Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Hulyo 17, 2025. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurmaan, Bombot Siyam, Blanco Hoover. Sa mga nagapanguna dalagkuan karon nga mga balita. Punong barangay Remedios sa Bidea sa Lanita Haro. Igapat paton karon diri sa Bombo Radio ang sitwasyon sa iya sining barangay. Kay ining barangay ni punong barangay Remedios sa Bidea. Ang isa man sa mga nalakip sa 5 ka mga kabarangay sa distrito sa Haro nga naka-record sa gulpiada nga pagtaas sa level sa tubig. Samtang istoryahan naton ining pagtindog man ni Iloilo City Councilor Rudolph Aganzon. May kantanan sa sining pagpahawan niya sa lugar. Diraya sa may session hall sa new legislative building. Bangod nga magutok para sa mga bisita kag mga resource person. Dugang pa nga mga balita lokal. Iloilo City Councilor Rex Sarabia nagtuad nga hindi man pabor sa ginaduso nga ordinansa ni Councilor Shin Marie Mabilog sa baylo ginimbitar niya nga magtambong sa committee hearing. Si Councilor Rex Sarabia mong author sa ordinansa nga nagapanubo sa or naga-retain sa 40% discount para iya sa real property tax. Pero ining si Councilor Shin Marie Mabilog kagapon, no? Sa aton sini nga mga kabumbote makabig naton nga do way gidyagin na sapak ganyo. Ining proposed ordinance niya nga ginapanubo pagid sa 80% ang discount para iya sa real property tax. Ang real property tax isa man ini banwa sa nangin topiko kag mga ginatutukan sa karon. No, sabahin iya sa nga syudad sa nga Iloilo. As a matter of fact, isa ini sa mga ginakabig man iya nga instrumento para iya nga mabuligan hindi lamang ang mga kubos naton iya nga mga pumuluyo diri sa syudad, kundi sa pangkabilugan lakip na sila diri mga negosyante. Sa aton sini nga mga taga Palamati. Kung imo sining pinsaron subong banwa, halos na lang niya kadaliso mo may tax na. Ari pang ilang isa nga ginaduso ni former Senator Ralph Recto, ma-time deposit ka, ang imo sining nga time deposit, buhinan pa sa nga tax nga 20%. Sus Maria kagusip po, pati utot guro pala pasensya sa mga nagapanyaga na kung pwede lang taksan pa. Hambal gani isang kilala ko nga Ilonggo Pilosoper siling niya kulang na lang tamtax. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon mga mangunguma sa banwa sang Dumangas ginpabombo or nagpabombo matapos nga wala na nagabaton ang National Food Authority sang palay halin iya sa mga traders. Ginbarat kuno sang pila sini iya ka mga traders ang aton sini nga mga mangunguma. Hindi na ang bulig sa mga opisyal naton nga mga patayuya. Nga gingamit ang mga mangunguma sa itong tsimpo sa nga kampanya nga mga mangunguma palangga ko, mga mangunguma buligan ko. Di na kamo subong. Kamo to yung nagakangay nga ipang tagbong sa taale ko. Kaga hindi na pag-i-retrieve. Muni madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Bombo Anay sa Udto. Detalye sini balikanta pagkatapos ang Bombo Network News. Nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una,
I-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tiod nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tiod nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible The country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ikalabing-pito sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga pangunahing balita, ilang barko at mga biyahero stranded dahil sa bagyong Krising at Habagat. Storm surge, ibinabala rin dyan sa bahagi ng Northern Luzon. Sa ating weather update naman, bilang ng mga lugar na nasa ilalim ng signal number 1 na dagdagan pa habang papalapit ang bagyong Krising sa kalupaan ng bansa. Sa ibang mga balita, iba pa ang mga posibleng ebidensya hinggil sa pagkawala ng mga sabungero, sinusuri na ng Department of Justice. Ang Department of Interior and Local Government, kamparante naman na malapit na mabigyang linaw ang pagkawala nitong mga sabungero. Ilang senador naman kinatigan ng hakbang ng Department of Budget and Management na ipagbawal ang budget insertion sa panukalang pondo sa taong 2026. Abangan mamaya sa ating provincial report, biyahe ng mga pantalan sa Bicol Region na natiling normal sa kabila ng banta ng Tropical Depression Krising. At sa ating international news naman, ang International Criminal Court tinanggihan ang hiling ng Israel na bawiin ang arrest warrant kina Netanyahu at Gallant. Update po tayo sa magiging laban ni 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Ang pamilya Pacquiao nasa Las Vegas na para sa nalapit na laban. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Naglabas na ng Maritime Safety Advisory ang Philippine Coast Guard matapos na maitalang pagkaantala sa operasyon ng 3 pantalan sa Eastern Visayas dulot po ito ng Tropical Depression Krising. Apektado ang mga daungan ng Maasin, ang Port of Bennet at ang Port of Padre Burgos. Sa kasalukuyan, stranded ang 181 katao, kabilang na mga pasahero, mga truck driver at mga cargo helper. Mayroon ding 70 rolling cargo na hindi nakabiyahe. Habang 3 vessel naman ang pansamantalang nakahinto at 2 vessel ang naghanap ng mas ligtas na daungan. Pinapayuhan naman ang mga apektadong individual na makipag-ugnayan sa lokal na otoridad ng mga pantalan at magabang ng mga opisyal na abiso mula sa Philippine Coast Guard. Manatili ang mga protokol sa kaligtasan habang nararanasan pa rin ang masamang lagay ng panahon. Ibig sabihin, hindi muna pahihintulutan ang regular na biyahe hanggat may malalaking alon na maaring magdulot ng panganib sa mga biyahero. Ibinabala naman ng State Weather Bureau ang posibilidad ng storm surge sa mga baybaying sakop po ng Northeastern Luzon dulot ng pagbabanta ng bagyong Krising. Ayon sa Weather Bureau, maaari pong maranasan sa mga baybayin ng Cagayan at Isabela ang minimal to moderate na banta ng daluyong sa susunod na 48 oras. Maaari hong maapektuhan dito ang mga bayan ng Abulog, Apari, Bagao, Bugay, Ballesteros, Calayan, Claveria, Gataran, Lalo, Pamplona,
Peña Blanca, Sanchez Mira, Santa Ana at ito ho'y mga pawang bayan sa probinsya ng Cagayan. Habang dyan sa bahagi ho ng Isabela, posibleng maranasan ito sa mga coastal town ng Dinapigue, Divilacan, Macunacon at sa bayan po ng Palanan. Posibleng umabot hanggang 2 metro ang taas ng mga naturang daluyong na maaari pong aabot hanggang sa mga dalampasigan at mga komunidad na malapit o direktang nakaharap sa mga karagatan. Dahil dito, pinapaiwas muna ang publiko sa pananatili sa mga pampang sa loob ng 48 oras o habang nakataas ang banta ng storm surge. Pinapakansela rin ng Weather Bureau ang lahat ng mga marine activities sa mga naturang lugar kasama ng pangingisda. Samantala, pinapayuhan din ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Office na maglabas ng akba at napapanahong abiso at precautionary measure sa lahat ng oras upang magsilbing gabay sa mga residente. Kaugnay pa niyan, inilabas ng State Weather Bureau ang flood warning para sa 15 rehiyon sa buong Pilipinas ngayong araw, Hulyo 17. Ito ay dahil sa malawakang pag-ulan dulot ng bagyong Krising na patuloy na lumalapit sa kalupaan ng bansa habang sinasabayan din ng mga pag-ulang dulot ng umiiral na southwest monsoon. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod: ang Cordillera Administrative Region, Region 1 Ilocos Region, ang Region 2 Cagayan Valley, Region 3 Central Luzon. Nakikita nyo sa inyong mga screen, mga kabombo at Star Nation, ang Region 4A Calabarzon, Region 4B Mimaropa, Region 5 Bicol Region. Apektado din rito ang Region 6 Western Visayas, Region 7 Central Visayas, Region 8 Eastern Visayas, Region 9 Zamboanga Peninsula, Region 10 Northern Mindanao, Region 11 Davao Region, Region 13 Caraga at Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Dahil sa banta ng malawakang pag-ulan, asahan ang posibleng paglobo ng mga kailugan at mga tributaryo na maaring umabot sa mga mababang komunidad. Inaabisuhan din ang publiko na bantayan ang sitwasyon at agad na tumalima sa mga advisory ng mga lokal na pamahalaan at local disaster agencies. Bombo Weather Update. Sa ating weather report, mga kabombo, ito hong habag at lalo pang pinapalakas ng bagyong Krising. Ito hong masamang lagay ng panahon, asahan hanggang sa mga susunod na araw habang lalo ring dumami yung pong bilang nitong mga lugar na nasa ilalim po ng signal number 1 ngayon pong tanghali. Sa weather update, nasa linya natin si Bombo Victor Liantino. Mga kabombo at ka-Star Nation, patuloy nating binabantayan ang bagyong Krising na patuloy pa rin kumikilos dito ho sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At habang ito ay nasa katubigan nga ng ating bansa, asahan na lalo pa nitong palalakasin ito namang umiiral na southwest monsoon o habagat na magdadala naman ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas maging sa ilang bahagi ng Mindanao. At batay nga mga kabombo sa kasalukuyang track o kilos ng naturang bagyo, inaasahan na dadaan ito o kaya naman ay maglalandfall dito ho sa may bahagi ng mainland Cagayan bukas ng gabi o Sabado naman ng umaga at maaari rin itong lumakas pa hanggang sa severe tropical storm mamayang hapon o gabi. Sa linggo naman ay asahan na makalalabas na ito ng bansa pagsapit naman ng mga bandang alas 8 ng umaga, Sabado huyan mga kabombo at ka-Star Nation. Huling namataan nga ang sentro ng naturang bagyong si Krising sa layong 480 km east-northeast ng Birac, Catanduanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 55 km per hour. Malapit pa rin sa gitna at pagbugso na umaabot pa rin sa 70 km per hour. At kumikilos nga ang naturang sama ng panahon pa north-northwestward sa bilis naman na 25 km per hour. At sa ngayon mga kabombo ay nakataas pa rin ang tropical cyclone wind signal number 1. Diyan pa rin ho mga kabombo sa bahagi ng Luzon, in particular sa southern portion ho ng lalawigan ng Batanes, Cagayan, kabilang na ho ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, northeastern portion ho ng Nueva Vizcaya, northern portion ng Aurora, Apayao, Abra, Kalinga Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, maging dyan naman sa may bahagi ng northern portion ng Ilocos Sur at northern at eastern portion ng Catanduanes. At asahan pa rin na maaaring magkaroon pa rin ng tropical cyclone wind signal number 2 habang papalapit nga ang naturang bagyo.
Dahil sa malawak naman na kaulapang dala ng bagyong Krising mga kabombo, kung makikita nyo sa ating satellite image, eto mga kabombo at Kastar Nation, yung lawak ng kaulapang dala ng bagyong Krising na halos sakop nga itong kabuuan ng ating bansa at asahan na itong mga serye o dahil nga dito sa malawak na kaulapang dala ng naturang bagyo, asahan na ang mga serye ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa mula Luzon, Visayas at Mindanao. At pinag-iingat rin ang lahat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga vulnerableng lugar. Bombo Genesis. Okay. Anong worst case scenario na pwede nating i-expect dito, Bombo Victor? Hanggang anong signal kaya yung pinakamataas na itaas? Bombo Genesis, bukas ay aasahan na lalakas ito sa tropical o severe tropical storm. Kung hindi tayo nagkakamali, Bombo Genesis, no? At ang pinaka-peak nitong, pinaka-ilalakas pa ng naturang bagyo ay typhoon category. Bagamat ito, Bombo Genesis, ay pag lumakas na ito sa typhoon category, nasa labas naman na ito ng Philippine Area of Responsibility at mag-iiwan pa rin ito ng mga pag-ulan dito ho sa may bahagi ng northern at extreme northern Luzon dahil nga dito sa mga kaulapang dala ng naturang bagyo. Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombo Victor. Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Ito po si Bombo Victor and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sa mga kaugnay pa rin pong development, mga kabombo, naka-alerto ang 7 District Command ng Philippine Coast Guard dahil sa malawakang epekto ng bagyong Krising. Ang kay Philippine Coast Guard spokesperson, Captain Noymi Cayabyab, naka-alerto ang 7 command para sa agarang deployment ng manpower at mga assets sa anumang oras kasabay ng pananalasan ng naturang bagyo. Ang mga ito ay nasa ilalim ng 24/7 standby mode. Ibig sabihin, anumang oras ay maaaring ipadala sa mga lugar na mangangailangan ng tulong o augmentation ng Coast Guard units. Ilan sa mga unit na naka-standby ang mga deployable response group. Kasama dito ang medical unit o medical team at maging ang mga floating asset. Kasabay nito ay nagsagawa na rin ng patrol operation ang Philippine Coast Guard sa pamagitan ng iba't ibang mga unit dito sa mga coastal town at mga dalampasigan upang palalahanan ng mga mangingisda at mga manlalayag na huwag na munang pumalaot o magsagawa ng mga fishing activities sa mga karagatan. Pinapalalahanan din ng Philippine Coast Guard ang mga residente sa mga coastal communities na panatilihing maayos ang kanilang communication lines at agad na lumikas kung ito ho'y kinakailangan. Samantala sa kabila ng bagyo ay magpapatuloy pa rin ang mga diving operations doon ho sa bahagi ng Taal Lake. Ganap na 7 ho kaninang umaga ay sinimulan na ng mga technical diver ang paghahanap sa naturang lawa. Nakahanda rin ang mga kagamitan ng Philippine Coast Guard sa inasang pananalasa po ng bagyo dyan sa particular na sa may Northern Luzon. 2 sa mga district office ng Philippine Coast Guard sa Luzon na pangunahing naghahanda sa pananalasa ng bagyo ay ang Coast Guard District Northwestern at ang Coast Guard District Northeastern Luzon. Meron pong sakop sa Northeastern at Northwestern Seaboard ng Pilipinas na pangunahing tinutumbok ngayon ng bagyo. Sinimulan na ng 2 distrito na ihanda ang lahat ng mga kagamitan upang magamit sa agarang deployment sa iba't ibang mga lugar sa Hilagang Luzon. Kabilang dito mga first aid, mga rescue equipment, mga radio communication device at mga rescue boats. Nakahanda rin ang sapat na manpower at mga deployable units ng 2 distrito na binubuo ng mga personnel na may kakayahan para yan sa search, rescue at mga humanitarian operation. Siniguro rin ng Philippine Coast Guard ang pakipag-ugnayan nito sa mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng gobyerno para sa agad pagtugon sa anumang emergency situation kasabay yan ng pananalasa ng bagyong Krising. Samantala, ginagamit na ng Philippine Coast Guard ang Underwater Remotely Operated Vehicle o ROV sa paggalugad nito sa iba pang bahagi ng Taal Lake. Umaasa ang Philippine Coast Guard na sa pamamagitan ng mga remotely operated vehicle ay mas magiging mabilis at epesyente ang paghahanap sa natukoy na search area. Ayon sa Coast Guard, ang mga naturang kagamitan ay nagsasagawa ng sistematikong pagsusuri sa mga operational search area sa bilis na 4.4 knots o mahigit 8 km per hour. Taglay din ng bawat ROV ang hanggang 15,200 lumens na ilaw. Sa tulong nito ay napapailawan ang ilalim ng lawa sa kabila ng malabo nitong tubig at nagagawa ng Coast Guard na suriing mabuti ang mga bagay na nasa lake bed. Kaya naman na itong remotely operated vehicle na sumisid hanggang 350 meters at nakakonekta sa mahigit 746 foot na kable. Kaya't magiging mas madali ang paghahanap at pagmaniobra habang nasa ilalim
ito ng lawa. Ayon naman sa Philippine Coast Guard, ang bawat operational cycle ay mainap na pinaplano at nagtatagal lamang sa 4 na oras. Ito ay upang masiguro ang optimal performance ng ROV at masigurong ligtas ang operasyon. Hanggang sa kasalukuyan, tanging 5 sako pa lamang ang inaiahon ng mga technical diver ng Philippine Coast Guard mula sa lake bed buhat na sinimula ng mga serye ng pagsisid noong Hulyo 11. 14 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa kaugnay pa rin pong development, mga kabombo, ito hong ibang mga posibleng ebidensya hinggil pa rin sa pagkawalan nitong mga sabungero. Sinusuri na ho ngayon ng Department of Justice. Si Secretary Remulla, kumpiyansa pong umuusad ng investigasyon na kanilang isinasagawa. May update dyan si Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Department of Justice na kanilang sinusuri na ngayon ang ilan pang mga iba na posibleng mga ebidensyang nakakalap hinggil sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon mismo sa kasalukuyang kalihim ng kagawaan na si Secretary Jesus Crispin Remulla, mayroon silang mga ebidensya ang patuloy na isinasailalim pa sa pagsusuri upang magamit sa paghahain ng kaso. Habang kanya namang ibinahagi na katuwang ang legal team ng Department of Justice, masusing pinag-aaralan pa din ang mga kasong isasampa laban sa mga individual na sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Mayroon raw kasi mga nakikitang problema sa umuusad na case build-up ng kagawaan, ngunit kanyang itinanggi munang ibahagi ang karagdagang impormasyon hinggil rito. Kaugnay niya natin pakinggan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. Basta the work is ongoing. There's more possible evidence being evaluated, and I just talked to the legal team a while ago, and we are looking at the cases that we are going to file, and some other little problems that have to be solved in the process. But of course, that's not for your consumption yet. Hindi pa namin pwede. Bunsod nito'y kumpiyansa si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na umusad ang kanilang investigasyon at unti-unti nagkakaroon ng kaliwanagan lalo na sa inilunsad na case build-up. Habang kanya namang sinabi na kritikal ang mga susunod na linggo sa pag-usad ng kaso, buhat ng ito'y patuloy na iniimbestigahan ng kagawaan. Kaya't tiwala ang naturang kalihim na mareresolba ito at tuluyang masasampahan ng kaukulang kaso ang mga nasa likod sa pagkawala ng mga sabungero. Pakinggan natin muli ang naturang kalihim ng Department of Justice na si Secretary Jesus Crispin Remulla. So, kasi a lot of people want an update all the time. People want interviews day by day, hour by hour. But we cannot do that. We have to look at it as a process that will happen for the next few months, next few days, weeks, and months. And there will be no instant answer to all the questions given. Sa kabila nito, binigyan din naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na tanging Department of Justice ang dapat manguna sa paglalabas ng mga impormasyon hinggil sa kaso. Ito anya ang nararapat para magkaroon raw ng iisang boses at mas maayos na koordinasyon sa mga inilalabas sa publiko. Ngunit kanyang pagtitiyak na ang isinasagawang investigasyon ay katuwang nila ang iba't ibang ahensya ng gobyerno upang tuluyang masampa ng kaso ang mga sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. May isa pa nating ulit na pakinggan si Secretary Jesus Crispin Remulla ng Kagawaran ng Hustisya. Mahalaga, we're all moving forward. Yung search teams are moving. Our legal group is moving. Everybody who has a job to do, the justice cases are all moving. Kaya we're confident we will get there before we know it. Ganun naman yan, hindi mo naman alam kung tapos na kagad eh. Pero as long as it's not finished, we continue the process. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario. Yes, Bombo Genesis. Any development dun sa naging kaganapan kahapon na kautusan na paghuhukay doon sa isang sementeryo dyan sa bahagi ng Batangas pa rin, na iniuugnay din doon sa mga drug war victim. May mga bagong updates ba ngayon mula sa Department of Justice kaugnay dito? Bombo Genesis, sa kasalukuyan ay nakaantabay tayo dito sa Department of Justice upang sakaling magpa-unlock ng pareham si Justice Secretary Remulla. Ang tanging impormasyon na ating nakalap sa kasalukuyan ay ang Philippine National Police at ang SOCO
ang nandoon sa bahagi ng Batangas na siyang nanguna sa paghuhukay ng mga sinasabing 3 bangkay na inilibing umano sa bahagi ng Batangas na iniuugnay sa kasong mga biglang pagkawala o disappearances. Bombo Genesis. So yung mga mahuhukay na mga labi doon, ano sabi ng Department of Justice? Ang Philippine National Police ang hahawak o Philippine National Police pa rin ang hahawak doon sa forensic examination or ibibigay na sa NBI? Kasi hanggang ngayon ang NBI wala pang papel dito sa forensic examination na ginagawa. Bombo Genesis, yan yung binigyan dinaw ng Department of Justice. Anila kung sino yung unang nakakuha sa sinasabing mga umano'y ebidensya o yung mga bangkay o labi ay siya yung mismo hawak ng kustodiya. Sa ngayon, ang nandoon ay yung Philippine National Police, kaya't sa kanilang panig ang umaandar yung natuturang pagsusuri sa mga labi. Ngunit kanya namang sinabi ni Justice Secretary Remulla na kasama o kabilang pa rin sa grupo ng mga mangunguna sa investigasyon ang National Bureau of Investigation. Nang makausap naman natin si Director at Retired Judge Jaime B. Santiago ng NBI, kanyang sinabi na hinihintay pa nila ang magiging kautusan ni Justice Secretary Remulla kung ano yung mismong magiging papel o tiyak na partisipasyon ng kaunihan ukol sa investigasyon. Bomba Genesis. Sa bagay, ang DOJ ang mother agency, ang National Bureau of Investigation. Sige, antabay lang tayo sa mga dagdag pang development. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bobo Grant. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Gran Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa mga development, itong kaso ng mga sabungero malapit na raw na mabigyan ng linaw ayon niya sa Secretary of Interior and Local Government. Alamin natin mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza. Kumpiyansa si Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na nalalapit ng mabigyang linaw ang kaso ng mga nawawalang sabungero, gayong mga ilang buto na ang hinihinalang mula sa human remains. Si isang panayam sa kanyang naging pagbisita sa kampo, inihayag ng kalihim na naniniwala siyang ang pagtukoy sa 6 na buto na hinihinalang sa tao ang makakapaglapit sa resolusyon sa kaso ng mga sabungero. Ani Remulla, kung mapatunayang mula talaga sa tao ang mga naturang buto, ito patunay na ang mga sinasabi ni Julie Dondon Patidongan o alias Totoy sa kanyang mga sinumpaang salaysay ay pawang mga katotohanan. Dagdag pa ni Remulla, hawak na nila at ng iba pang katuwang na ahensya ang iba pang mga ebidensya na susuporta sa kaso gaya na lamang ng mga videos ng mismong pagdukot, larawan at maging ang forced confessions na siyang magpapatunay sa tinatawag ni Remulla na Grand Conspiracy. Brings us closer to the conclusion of the story. It all ties up now. Sinabi ni alias Totoy, kung nakita yun, kasi may video tayo ng abduction, may video tayo ng forced confession. Ngayon kumahanap yung katawan, maybe it all ties up that it's a conspiracy, a grand conspiracy amongst all of them. Samantala, kung ang hinihinalang hipbone naman na nahanap mula sa Taal Lake ay magmatch sa isa sa mga DNA ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero, ay magiging konkreto na ang mga pahayag na susuporta sa magiging konklusyon sa naturang kaso. Kasunod dito ay tiniyak naman ni Remulla na sila mismo ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III ang aaresto sa mga sangkot na individual kapag napatunayan ang kanilang partisipasyon sa pagkidnap at pagpatay sa mga nawawalang sabungero. Muli namang binigyan diin ng kalihim na ang proseso ng investigasyon ay magiging no sacred cows o walang sasantuhin kahit pa mayor, governor o maski senador ang mapatunayang sangkot sa kaso na ito. Kung yung hipbone na yun ties up to one of the basic sabungeros, then it will be conclusive already na nagko-corroborate ang buong storya ni alias Totoy kung paano nangyari from beginning to end. Ang standard kasi na DOJ is reasonable certainty for conviction. So dahan-dahan talaga na tinatahi lahat niya. Pag may natahilan nila, sabi ni General Torre ang mag-aaresto sa kanila kung sino man sila. And I repeat, no sacred cows. Wala kaming sasambahin dito. Sa kasalukuyan naman ay hawak na ng Department of Justice sa pangunguna ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang listahan ng mga personalidad na siyang miyembro umano ng Alpha Group na siyang nakasaad sa isinupit ng listahan ni Patidongan. Dadaan naman muna sa verifikasyon ang mga naturang pangalan upang masiguro na makakasuhan ng mga sangkot at may kinalaman sa kaso ng mga sabungero.
Yan muna ang mga updates mula dito sa Campo Crame. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 23 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sinimulan na rin ng Philippine Coast Guard ang paghahanap sa ikalawang quadrant ng search area diyan sa bahagi ng Taal Lake. Una pong nakompleto ng mga technical diver ang pagsisid at paghahanap sa unang quadrant kung saan 5 sako na naglalaman ng mga kahina-hinalang bagay ang naiahon mula sa ilalim ng lawa. Sa paghahalughong sa ikalawang quadrant, gagamitin muli ng search and retrieval team ang mga makabagong remotely operated vehicle para sa mas mabilis at epesyenteng search operation. Hanggang 4 na quadrant mga kabombo ang tinukoy ng Philippine Coast Guard na bahagi ng search area kung saan ay pinaniwalaang itinapon ang mga labi ng mga nawawalang sabongero. Git ng Coast Guard, magtutuloy-tuloy lamang ang search and retrieval operation sa naturang lawa bilang bahagi ng kanilang papel sa interagency operation sa pagtutulungan ng Department of Justice at ng Philippine National Police. Sa kabila ng paglipat po sa ibang quadrant, magsisilbi pa ring jump-off point ang Taal Lake Central Fishport sa bayan po ito ng Laurel, tulad ng mga nauna ng ginawa na diving operations ng Philippine Coast Guard. Sa iba pang mga balita, nakabalik na sa bansa ang 8 Filipino seafarers na nakaligtas sa pag-atake ng Houthi rebels sa Red Sea noong Hulyo 7 at 8. Dumating sila sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 itong Miyerkules ng gabi sakay ng flight mula Saudi Arabia. Sinalubog sila ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak at Health Secretary Ted Herbosa. Ayon kay Kakdak, 13 tripulante pa ang hindi pa matukoy ang kinaroroonan, ngunit patuloy ang komunikasyon sa kanilang mga pamilya at ang koordinasyon sa mga international partners. Bawat tripulante ay tumanggap ng 75,000 pesos mula sa Department of Migrant Workers at OWA kasama ang medical, psychosocial at reintegration support mula sa iba't ibang ahensya gaya ng Department of Health, TESDA at Department of Social Welfare and Development. May libreng training din para sa kanila at kanilang mga pamilya. Emosyonal ang muling pagkikita ng mga seafarers at kanilang mahal sa buhay. Tiniyak ng pamahalaan na hindi titigil ang paghahanap sa 13 nawawala pa. Patuloy rin ang koordinasyon ng Department of Foreign Affairs sa mga bansang may access sa grupong Houthi. Ayon sa ahensya, wala pang kumpirmadong impormasyon kung may bihag o nasawi, ngunit ginagawa ang lahat para matiyak ang kaligtasan ng mga natitirang crew. Dako tayo dyan sa may mababang kapulungan ng Kongreso. Isa hong Kongresista Partelis Solon, sinabing may natitira pang obligasyon ng Pilipinas sa ilalim ng Rome Statute kahit na kumalas ng Pilipinas sa International Criminal Court. May update dyan si Bombo Annalyn Soberano. Mayroon pang natitirang obligasyon ang Pilipinas sa ilalim ng Rome Statute kahit kumalas na ang bansa sa International Criminal Court noong panahon ng Duterte administration. Pahayag ito ni Akbayan Party List Representative Chel Jokno sa panukala ni Senator Amy Marcos na ipagbawal ang pag-aresto o agad-agad na pag-turnover ng ating mga mamamayan sa dayung bansa nang hindi naliliti sa ating korte. Ang nasabing panukalang batas ni Senator Marcos ay hango ng sa nangyayari ng kanyang kaalyado na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na na-turn over sa International Criminal Court at ngayon ay kasalukuyang nakadetene sa The Hague, Netherlands. Ayon pa kay Jokno, mahirap magkaroon ng patas na paglilitis dito sa Pilipinas. Binanggit din ng mambabatas na ang nananatiling impluwensya ng dating Pangulo na pwede maging dahilan para matakot o magdalawang isip na humarap ang mga testigo. Anya, hindi dapat kalimutan na maraming na-appoint sa si Duterte sa judiciary na maaring makaapekto sa kaso. Dagdag pa ng mambabatas ang pagkilos ng International Criminal Court na ituloy ang paglilitis sa extrajudicial killings sa ilalim ng nagdaang Duterte administration ay malinaw na may seryosong pangamba sa kakayahan ng ating judicial system na magsagawa ng fair trial. Pakinggan natin ang pahayag ni Akbayan Party List Representative Chel Jokno. Come to the conclusion that, and I fully agree with it, that it will be so difficult to have a fair trial in the Philippines of a former president who has still a lot of influence na maaring matakot ang mga testigo, maaring magdalawang isip, maaring a former president who also managed to appoint a lot of members of the judiciary, a former president who really waged a war on drugs that was a very violent war. Kaya para sa akin, we can be assured of a fair trial if it's done in the ICC.
The judges there cannot be coerced, intimidated, or otherwise influenced in their decisions. Pati ang mga testigo ay hindi rin matatakot na humarap at sabihin yung kanila. Samantala, inanunsyo ngayon ng Palasyo ng Malacanang na nagtalaga na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng bagong chairman sa Energy Regulatory Commission at ito ay si Attorney Francis Saturnino Juan. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, si Juan ay magsisilbi sa ERC epektibo August 8, 2025. Ayon pa sa Palace official, si Juan ay isang seasoned energy expert at may dekada ng karanasan sa regulatory affairs. Nagsilbi rin siyang Executive Director at General Counsel ng Energy Regulation Commission. Sa kasalukuyan ay presidente ito ng isang Independent Electric Market Operators of the Philippines. Ayon pa kay Castro, si Juan ay nagtaguyod ng consumer protection at renewable energy development sa pamamagitan ng tariff reforms. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, nababahala naman ang Department of Foreign Affairs sa patuloy na pagtaas ng kaso ng human trafficking ng mga Pilipino na napipilitang magtrabaho sa mga scam operations sa Southeast Asia. Ayon sa Department of Foreign Affairs, nakikipag-ugnayan na sila sa mga embahada sa Thailand, Myanmar, Laos at Cambodia upang tulungan ang mga biktima at nananawagan ng kooperasyon mula sa lokal na otoridad. Kamakailan, 4 na lalaking Pilipino na edad 27 hanggang 46 ang na-repatriate mula Phnom Penh, Cambodia. Ayon sa Bureau of Immigration, isa sa kanila dumaan sa backdoor route at nakaranas ng pang-aabuso, labis na trabaho at walang sahod bago makatakas. Isa pang kaso ang kinasasangkutan ng isang 25 anyos na biktima ng love scam na pinuwersang magpadala ng panlilinlang na mensahe. Pareho silang nakaranas ng pananakit matapos mabigong maabot ang kanilang quota. Muling nanawagan ang Department of Foreign Affairs sa mga Pilipino na dumaan sa legal na deployment at hinikayat din ang mga pamilya na i-report sa embahada kung may mga kaanak silang posibleng biktima ng trafficking. Sa iba pang mga development, inanunsyo ng Department of Interior and Local Government na magiging fully integrated na ang Emergency 911 system sa 34 na lungsod sa buong Pilipinas. Pagsapit po yan ng buwan ng Agosto. Ayon kay Interior and Local Government Secretary Remulla, isasama sa bagong sistema ang mga hotline at mga CCTV feed ng mga lokal na pamahalaan sa command center ng Department of Interior and Local Government upang mapabilis at mapahusay ang emergency response. Giit nitong si Secretary Remulla na gagamitin ang mga regional na wika tulad po ng Ilocano, Kapampangan, Tagalog, Bicolano, Waray, Bisaya at Tausug upang mas maging epektibo ang serbisyo. Ang 1.41 billion pesos na proyekto ay napanalunan po ng local IT firm nitong Hulyo 6 habang isinasagawa ang post-qualification process na. Hindi naman alisin ang kasalukuyang lokal na emergency hotlines itong gamit po ng mga local government unit at magsisilbi pa rin ng mga ito bilang mga backup dispatch center. Bilang dagdag suporta sa rollout, mga kabombo, nangako po si Secretary Remulla na magdadagdag ng hanggang sa 1,000 mga motorsiklo at 1,000 mga sasakyan para sa pambansang pulisya upang palakasin ang kanilang kakayahan na tumugon. Ipinagmamalaki naman ng hepe ng pambansang pulisya, si Police General Nicolas Torre III, ang 5-minute response policy ng pulisya gamit ang real-time maps, live monitoring at global positioning system tools para sa mas mabilis na aksyon sa mga insidente. Sa iba pang mga balita, ilang senador kinatigan ang hakbang ng Department of Budget and Management na ipagbawal ang budget insertions sa panukalang pondo sa taong 2026. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo J.C. Galvez. Iginiit ni Senator Ping Lacson na hindi nakakayanin pa ng bansa ang pagbaluktot sa national budget. Ipinahayag ito ng senador bilang suporta sa hakbang ng Department of Budget and Management na higpitan ng proseso ng pagtalakay sa panukalang 6.793 trilyong pisong budget para sa 2026 at pigilan ng mga tinatawag na budget insertions. Nitong Martes, nanawagan si Budget Secretary Amina Pangandaman sa mga ahensya ng gobyerno na sundin ang napagkasundo ang budget at iwasan ang paghingi ng dagdag na pondo sa mga mambabatas sa oras na simula ng deliberasyon sa budget bill.
Anya, hindi na dapat maulit ang pagsira sa pondo, lalo na ang 2025 General Appropriations Act na anyay manipulasyon sa orihinal na anyo ng panukalang budget na isinumite ng ehekutibo. Samantala, kinatigan din ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang naging hakbang ng DBM kung saan anya dapat bantayan ang panukalang pondo hindi lamang sa NEP level kundi hanggang sa makarating muli sa kamay ng Pangulo para sa lagda nito. Maganda yan up to babantayan natin yan, hindi lang doon sa NEP level, no, kundi lahat yan doon sa House, dito sa Senado, hanggang sa BICAM at doon sa ratification. Bantayan natin yan lahat. At pagpirma ng Pangulo, after na mapirma ng Pangulo, busisihin natin, bantayan natin lahat yan. Nauna ng kinwestiyon ng Supreme Court bilang unconstitutional ang umuni blank items sa bicameral report ng 2025 national budget. Nakatakda namang isumite ang 2026 proposed budget sa Kongreso 2 linggo matapos ang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 28. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now, with 32 fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Oras natin 25 minutes magkalipas o bago po sumapit ang alauna-hunang hapon. Natiketa na dagat pong in-inbound ng Land Transportation Office ang nasa 15 mga taxi sa isinagawang operasyon sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Katuwang po dito ang pambansang pulisya ng Pilipinas sa pamagitan po ng Aviation Security Group. Ang operasyon ay bahagi po ng patuloy na kampanya ng Land Transportation Office laban sa mga illegal na taxi at mga driver na nangongontrata o sobra kung maningil ng mga pasahe. Nahuli sa aktong naniningil ng labis na pasahe at nangungontrata ang mga driver. Ayon sa Land Transportation Office, maalala ko na ipinag-utos din nitong si Assistant Secretary Vigor Mendoza II ang regular na presensya nitong mga kanilang enforcers sa Ninoy Aquino International Airport Terminal. Sa lahat po na terminal ito, kasunod yan ng mga ulat ng overcharging. Samantala, mahigit 1.7 milyon na plaka ng motorsiklo na ipamahagi na sa buong bansa ayon yan sa Land Transportation Office. Ang opisina naman hinimok na gamitin ang kanilang tracker para sa status ng kanilang plaka. Yan pa at ilang pang mga developments sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Mahigit 1.7 milyong plaka ng motorsiklo na naipamahagi sa buong bansa ayon yan sa Land Transportation Office. Ayon sa ahensya, ang mahigit 1.7 milyon na naipamahagi ay mula sa kabuuang 7.2 milyon na bilang ng mga plaka na sakop ng dating backlog. Sinimulan nila ang pamamahagi ng mga plakang ito noong Pebrero ng kasalukuyang taon pa lamang. Samantala, ang natitirang mga plaka na hindi pa naipapamahagi ay ipinasa na sa mga regional offices para sa agarang distribusyon. Tinututukan na ng ahensya ang pamamahagi ng mga plaka sa kanilang mga tamang may-ari. Nakagawa na rin sila ng mahigit 18 milyong plaka sa nakalipas na 2 taon. Kabilang dito ang mga plaka para sa dating backlog, kapalit na plaka at para sa mga bagong sasakyan. Ita-type nyo lang po sa Safari or sa Google ltotracker.com. Po doon ang plate number. Kung ita-type nyo yung plate number, kung wala po akong details, ilalagay nyo po yung MV file or chassis number. And then ilolocate na po namin yan kung nasaan yung plaka nyo. And then you can book a courier para po maipa-deliver nyo from our office to your house, or pwede po kayong mag-set ng appointment kung kailan nyo gustong pick upin yung plaka po ninyo.
Samantala, hinimok naman ni LTO Acting Assistant Secretary Greg Pua Jr. ang mga motorista na gamitin ang LTO Tracker, isang online application na nagbibigay daan upang matrack ang status ng kanilang plaka ng sasakyan pati na rin ang mga driver's license. Dagdag pa niya, makakatulong ang LTO Tracker para makapili ang mga motorista kung nais nilang ipa-deliver ang kanilang lisensya o plaka sa kanilang bahay sa pamamagitan ng isang accredited courier service provider o kung pipiliin nilang kunin ito sa LTO office kung saan nakarehistro ang kanilang sasakyan. Pagtitiyak ng ahensya ng mga motorista ay hindi mahihirapan sa paggamit na naturang online application. Ayon kay Pua, ito ay sinigurado nilang user-friendly. User-friendly po ito. As in, wala pong maraming i-fill up, walang maraming sinasabi. Sabi nga po, we cannot do one way. Hindi, sigurado po hindi natin kakayan. Marami na pong nasanay na wala ng plaka. Po namin is we are coordinating with LGUs. Partner po kami sa LGUs, kukunin po namin yung listahan. Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotaner and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports news, mga kabombo, update po tayo sa nalalapit na laban ni 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Nasa Las Vegas, Nevada na ang pamilya Pacquiao. Ilang araw ko yan bago ang nakatakdang laban ng 8th Division World Champion sa Hulyo 20 oras sa Pilipinas. Kasama ni Manny ang kanyang may bahay na si Jinky at ang kanilang 5 anak. Isang post sa social media account nitong si Pacquiao ay tinukoy ng Filipino boxing legend ng pamilya bilang pinakamahalaga sa lahat. Bagay na kanya umanong ikinagagalak na makumpleto silang lahat sa may Las Vegas. Nakataktang comeback fight nitong si Pacquiao sa Hulyo 20 dun sa may MGM Grand Arena laban kay World Boxing Council welterweight champion Mario Barrios. Susubukan nitong si Pacquiao na agawin ng welterweight belt ng American boxer. Ito ang unang pagkakataon na lalaban ng Filipino boxer mula noong matalo siya kay Yordenis Ugas noong 2021. Nagtapos ang naturang laban sa unanimous decision pabor sa Cuban boxer. Sa kasalukuyan, mga kabombo, hawak nitong si Pacquiao ang 62 wins at 8 loss. Habang ang edad po niya ay nasa 46 na. Habang meron namang pong 29 wins at 2 pagkatalo na record nitong 30 anyos na si Mario Barrios. Dako tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Dahil po natin dyan sa may Bicol Region, biyahe ng mga pantalan sa Bicol Region na natin pa rin pong normal sa kabila ng banta ng Tropical Depression Crising. May update dyan ng Bombo Radio Legazpi. Nananatiling nasa normal na kondisyon ang biyahe sa mga pantalan ng Bicol Region na sa kabila ng banta ng binabantayang bagyo na si Tropical Depression Crising. Ayon kay Philippine Ports Authority Bicol Media Relations Officer Achilles Galinde sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na sa kabila ng wala pang wind signal sa alinmang bahagi ng Bicol ay patuloy pa rin ang kanilang pagbabantay sa kalagayan ng naturang sama ng panahon. Aniya nasa red alert status na rin ang buong Philippine Ports Authority Port Management Office Bicol at binabantayan ang track ng bagyong Crising. Dahil din sa posibleng ilagay sa tropical wind signal number 1 ang lalawigan ng Catanduanes, maaring masuspindi ang biyahe ng mga barko sa nasabing lalawigan kaya naghahanda na ang kanilang ahensya. Dagdag pa ni Galindez na pinayuhan na nila ang kanilang mga tauhan ng makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at Coast Guard substations para sa mga kinakailangang preparasyon. Nakipag-ugnayan na rin sila sa mga shipping lines at mga kapitan ng barko na maging mapagmatsyag at ang palagi ang pag-iingat upang matiyak na sinusunod nila ang mga safety protocols. Apela rin ng opisyal sa publiko na manatiling alerto sa kasalukuyang kondisyon ng panahon dahil maaaring makaapekto ito sa mga biyahe sa mga pantalan ng Rio na Bicol. Kailangan i-monitor nila yung taya ng panahon dahil nga ito nga posible na maapektuhan itong mga pantalan natin dito sa Bicol Region dahil sakop noong posibleng track nitong bagyong Crising yung ilang lalawigan dito sa Bicol Region. So napaka-importante na manatiling nakaantabay sila. At kung maaari po yung mga kababayan natin na nasa Manila pa, nagplano pa lang bumiyahe, ay kung po pwede po, hindi naman masyadong importante, ay ipagpaliwan na po muna ninyo ang inyong pagbiyahe para maiwasan ng anumang aberya. Mula rito sa empila ng Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang mga mangingisda inabisuhang maging alerto sa kabila ng hindi pagtaas ng gale warning. May balita dyan ang Bombo Radio Dagupan. Patuloy pa rin ang epekto ng Tropical Depression Crising sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang na nga ang lalawigan ng Pangasinan.
Sa naging panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Engineer Jose Estrada Jr., ang Chief Meteorologist ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa Dagupan. Sa kasalukuyan kasi ay nararanasan pa rin ang hagupit ng hangin at maulap na panahon na may mga kasamang mga pag-ulan dulot ng pinalakas na habagat sa lalawigan. Dahil dito, inaasahan pa rin ang dala ng malalakas na pag-ulan bukas at sa mga susunod na araw dahil yan sa dala ng Tropical Depression Krising. Bagamat wala pang itinaas na gale warning, pinapayuhan naman ng mga mangingisda at maliliit na sasakyang dagat na maging alerto at handa lalo na sa banta ng malalakas na hangin at maalong karagatan. Sa kasalukuyan, patuloy na minomonitor ng Pag-asa ang galaw ng Tropical Depression Krising at inaasahang maglalabas sa mga bagong abiso sa mga susunod na oras. Batay kasi sa pinakahuling ulat, ang sentro nito ay nasa layong 340 kilometers sa silangan ng Vira Catanduanes at inaasahan na sa loob ng 24 na oras ay kikilos ito pakanluran at posibleng matuntuna sa silangan ng Aurora. Dahil dito, pinapaalalahanan ng publiko na magdala ng panangga sa ulan upang makaiwas sa posibleng sakit. Possibility na magkakaroon tayo ng signal pero di naman tataas sa number 3. Nalalakas yung nadyan po yung bugso ng hangin at saka bugso ng ulan na ating mararanasan lalo sa western part ng Pangasinan. Yan mga isda na pumalaot sa ating karagatan pero kaunting pag-iingat lang po. Siyempre nandiyan pa rin yung pagkampas ng pag-alot. Susunod na araw sa Sabado Linggo, saan natin na magkakaroon more than 50 to 100 millimeter ang asahan natin na pagsak sa kalupaan ng Pangasinan. Para sa Bombo Network News mula sa lalawigan ng Pangasinan, ito si Bombo Myra Reside and this is Bombo Radio Philippines, #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ang National Irrigation Administration magpapakawalan naman ng tubig bilang paghahanda sa pagdating ng bagyong Krising. May update po dyan ang Bombo Radyo Kawayan. Bilang paghahanda sa pagdating ng Tropical Depression Krising ay pinag-aaralan na ng National Irrigation Administration, Magat River Integrated Irrigation System o NIA Maris ang pagbubukas ng isang spillway gate na may 1 meter opening bukas ika-18 ng Hulyo. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Engineer Gilio Michael Dimoloy, ang Department Manager ng NIA Maris, sinabi niya na ang kasalukuyang elevation ng dam ay 183 meters above sea level, samantalang ang pumapasok na tubig ay 155 cubic meters per second, samantalang ang lumalabas ay 134 cubic meters per second na ginagamit naman sa power generation at irrigation. Bilang paghahanda sa pagdating ng bagyong Krising ay nag-request na sila sa Pag-asa at inihahanda na ang lahat ng kanilang mga kagamitan. Alas 9 ng umaga bukas, ika-18 ng Hulyo, ay nakatakda silang magbukas ng isang spillway gate na may 1 metrong taas na may katumbas na 150 cubic meters per second na water outflow. Pinayagan na rin ang power generation counterpart ng NIA Maris na i-maximize ang paggamit ng tubig para sa power generation. Punteriya ng NIA Maris na mapababa kahit konti ang water elevation ng dam para bigyang daan ang tinatayang 35 mm na tubig ulan na posibleng ibagsak ni bagyong Krising sa kanilang watershed. Yun po ang ginagawa natin, lahat ng communications ipadala na natin sa ating mga stakeholders, and tomorrow morning kung talagang matutuloy ay properly disseminated, all warnings, all communications ay ginagawa na natin for the information at para makapaghanda rin yung ating mga kababayan. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ang Department of Social and Welfare and Development may sapat na imbak ng family food bags at non-food items sa mga posibleng maapektuhan ng bagyong Krising. May mga balita dyan ang Bombo Radyo Tugigaraw. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSW Region 2 na may sapat silang imbaka na mga family food packs at non-food items sa mga posibleng maapektuhan sa banta ng bagyong Krising.
Sinabi ni Lucia Alan, ang Regional Director ng DSW Region 2, na dati nang may nakapreposition na mga relief goods sa mga local government units sa reyon sa ilalim ng Memorandum of Agreement at maging sa mga bodega ng ahensya sa Tuguegarao City, Abulog at Camalaniugan sa Cagayan, sa Ilagan City at Santiago City sa Isabela. Ayon pa sa kanya, umaabot sa mahigit 93,000 na family food packs at non-food items na nagkakalaga ng mahigit 104 million pesos na nakaprocession sa mga local government units. Sinabi pa ni Alan na sa kabuuan ay may imbak pang DSWD na family food packs na mahigit 143,000, ganun din sa kitchen kits, hygiene kits, sleeping kits at mga tents at mga damit. Bukod dito, sinabi pa ni Alan na mayroon din silang 3 million pesos na standby fund para sa emergency purchases. Itinaas ng DSW Region 2 ang kanilang alert sa Blue Alert kaugnay sa banta ng Bagyong Crising. Sa ngayon ay hindi pa ramdam sa mga epekto ng nasabing bagyo dito sa lungsod ng Tuguegarao at sa Cagayan, maliban lamang sa bahagyang makulimlim na panahon. Spearheaded by OCD yung pre-disaster risk assessment. So kahapon pinag-usapan ano yung kahandaan ng bawat ahensya, bawat response cluster, bawat cluster I should say. So andyan yung DSWD as the Vice Chair at para ma-determine ano pa ba yung pangangailangan, ano yung mga challenges at ano yung pwedeng magawa sa paghahanda ng bagyong ito. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Ako si Bombo Ruby Awoy Ibay, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa ilan pang mga epekto ho ng bagyo at ng hanging habag at mga kabumbo, mga klase ho sa halos 1,300 eskwelahan sa bahagi ng Western Visayas sinuspende dahil yan sa masamang panahon. May update dyan ang Bombo Radio Rojas. Umabot sa higit 1,300 paaralan sa buong Western Visayas ang naapektuhan ng suspensyon ng face-to-face classes ngayong araw, Hulyo 17, dahil sa patuloy na masamang panahon at banta ng pagbaha dulot ng habagat at bagyong Crising. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Atty. Sheila Artillero, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Capiz, sinabi niyang alinsunod ito sa direktiba ng mga lokal na pamahalaan at Department of Education bilang pag-iingat sa kaligtasan ng mga mag-aaral at guro. Sa kabuuan, nasa 1,322 na mga paaralan at mahigit 400,000 na mga mag-aaral ang nag-shift sa Alternative Delivery Modes o ADM para sa kanilang pag-aaral ngayong araw. Hinikayat ni Artillero ang publiko na manatiling nakaantabay sa mga abiso mula sa kanilang lokal na disaster offices at Department of Education Division Offices kaugnay sa mga susunod na araw. Patuloy rin ang monitoring sa mga lugar na binabaha at posibleng landslide prone areas. Binigyang diin ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na prioridad ang kaligtasan at kapakanan ng mga mag-aaral sa gitna ng epekto ng masamang panahon sa rehiyon. Tayo sa mga kalalawigan, we will continue to monitor the news and we listen to the advisories of our municipal and city disaster risk reduction management officers. Prepare natin ang ating mga kabahayan. Kung kailangan nating lagyan ng additional support, lagyan natin. Ang pamilya natin, dapat may naka-ready tayong plan, ang ating mga go bags or food provisions just in case may need tayo na mag-evacuate, nakahanda po tayo sa ganitong panahon. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Darren Salomeo Henson. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Department of Economy, Planning and Development pinawi naman ang pangamba sa posibleng epekto ng ipapataw ng US na 20% na reciprocal tariff sa Philippine export. May report dyan ng Bombo Radio Iloilo. Tinawag ng Department of Economy, Planning and Development o DepDev na napakaliit lang ang epekto ng 20% na taripa na ipapataw ng Estados Unidos sa mga export ng Pilipinas simula sa buwan ng Agosto.
Sa isang panayam ng Bombo Radio kay DepDev Region 6 Director Engineer Areso A. Casing Jr., inilahad niya ang datos ng export na Pilipinas patungong US ay bumubuo lamang ng 2.6% ng gross domestic product o GDP ng bansa noong nakaraang taon. Ayon kay Casing, maliit lamang ang kabuuang export volume ng Pilipinas at dito sa Western Visayas, minimal lamang ang export ng mga produkto papuntang Estados Unidos. Naganap ito sa gitna ng mga pangamba sa epekto ng inanunsong 20% na taripa ni US President Donald Trump sa piling produktong ine-export ng Pilipinas simula sa Agosto. Ito rin ang dahilan kung bakit naghahanda ng isang high-level delegation na bumisita sa Washington sa susunod na linggo upang humiling ng mga adjustment kahit pang ipapataw na taripa ng US sa Pilipinas ay ikalawa sa pinakamababa sa mga bansang miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, kasunod ng 10% ng Singapore. U.S. export is relatively small, which only accounts for less than 3%. It's at 2.6% to GDP. So overall in the country, it has very minimal effect at only 0.1% on GDP due to the fact that we have a relatively small export volume to the U.S. And here in Western Visayas also, I think we were not able to determine the size of, I think it's very minimal on our exports to the U.S. Si Engineer Areso A. Casing Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Bombo Police Report. Itong 26 anyos na online seller pinagbababaril patay selos, posibleng dahilan ayon yan sa Tagum Philippine National Police. May mga balita dyan ang Bombo Radio Davao. Selos ang nakikitang motibo ng Tagum Philippine National Police matapos matagpo ang patay ang isang 26 anyos na babae sa loob ng kanyang inuupang apartment sa Purka 28-A, Kawayanan, Barangay Madaoma, Tagum City noong July 16 nitong kasalukuyang taon. Kinilalang biktima na si Sanin Gelangaren, isang online seller at residente ng Pag-asa, Seminary Drive, Magugpo West, Tagum City. Naisugod pa sa ospital ang biktima, ngunit hindi na umabot ng buhay dahil sa 2 tama ng bala na natamo nito sa katawan. Ayon sa investigasyon ng Tagum City Police, narinig ng mga kapitbahay ang pagtatalo sa pagitan ng biktima at sospeka na gustong pumasok sa bahay ng biktima. Bago siya binaril ng suspect is parang nag-ano pa sila, may commotion pa, parang may confrontation. So narinig ng isang witness natin during the incident is nagsalita pa itong victim na bakit ka magselos, hindi naman tayo mag-nobyo. So which means kung i-analyze natin, meron talaga silang anong klaseng relationship yun. Hindi sila magnobyo pero nagsiselos yung suspect sa kanya. So yun ang nagiging guide natin din sa pag-follow up. So at mayroon pang witness na kapagsabi physical appearance ng suspect at saka yung sasakyan na kanyang ginagamit during that time na pumunta sa doon sa area. So yun ang sinundan natin, nagpa-plus alarm tayo sa lahat ng police station dito sa Davao del Norte, even in Davao City at saka Digos, Davao del Sur kasi may nakapagsabi na mauwi daw ito hanggang sa Jensan. Sa naging salaysay na isang residente sa lugar, nagtalo umano ang dalawa dahil tila nagseselos ang sospeka at gustong pumasok sa silida at sinabing papatayin niya ang biktima. Ayon sa nakasaksi, kinalampag ng sospek ang pinto at pagpasok ay agarang binaril ang biktima. Samantala, agad namang naaresto ng pulisya ang sospeka na nag-check-in sa isang hotel sa Purok Dugso, Barangay San Pedro, Panavo City, Davao del Norte. Kinilalang sospek na si Jojed Masungab Gloria, 49 anyos at residente ng Magugpo West, Tagum City. Na-recover mula sa sospek ang isang kalibre .45 na pistula na walang serial number, kargado ng mga bala, 3 sachet ng shabu na may bigat na 60 grams na nagkakalaga ng 360,000 pesos at kasalukuyan na rin nakakulong na ang sospeka. Mula sa Davao City, ito si Bombo Russell Lozano and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information.
Basta Radyo Bombo! Bombo International News. Tinanggihan ng International Criminal Court ang kahilingan ng Israel na bawiin ang arresto warrant laban kina Prime Minister Benjamin Netanyahu at dating Defense Minister Yoav Gallant kaugnay ng umano'y war crimes at crimes against humanity sa Gaza. Ayon sa desisyong inilathala ngayong linggo, nananatili ang bisa ng mga warrant habang hindi pa nare-resolba ang isinampang hamon ng Israel sa jurisdiksyon ng International Criminal Court. Iginiit na mahukom na hindi sapat ang argumento ng Israel para ipawalang bisa ang mga warrant habang hinihintay pa ang pinal na desisyon. Tinanggihan din ng International Court ang kahilingan ng Israel na ihinto ang mas malawak na investigasyon sa mga krimen sa Palestinian territories. Ang mga warrant ay inilabas noong Nobyembre taong 2023 kasunod yan ang malawakang opensiba ng Israel sa Gaza matapos ang pag-atake ng Hamas noong Oktubre 7. Una na ring iniatras ng International Criminal Court ang warrant laban sa Hamas commander na si Ibrahim al-Masri matapos lumabas ang ulat na siya ay patay na. Mariing tinutulan ng Israel ang jurisdiksyon ng International Criminal Court at iginigiit na lehitimo ang kanilang mga operasyon laban sa Hamas. Samantala, nagpataw naman ng parusa ang Estados Unidos nitong Hunyo laban sa 4 na International Criminal Court judges na may kinalaman sa mga warrant, kabilang na riyan ang 2 na tumanggi sa apila ng Israel. Mga kabumbukas Star Nation, tuloy-tuloy lang po sa pagsubaybay sa atin pong 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Diyan sa bahagi po ng Mindanao area, sa mga taga-riyan po sa may Davao Region, Region 11. Riyan po ang Bombo Radio Davao at ang Star FM Davao. Sa Cagayan de Oro Province at mga karating na probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Ang Bombo Radio Butuan, para man po sa mga kababayan po natin dyan sa may Butuan area, mga Butuanon. Ang Bombo Radio General Santos para po dyan sa may Coronadal o sa bahagi po ng Sarangani at mga karating na probinsya. Habang para po sa mga Hiligaynon speaking, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Pa rin sa ating mga listeners and viewers sa Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa bahagi ng Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Standard na time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Yari kalon sa aton sining linya ang punong barangay
sang Barangay Lanit Haro, si punong Barangay Remedios sa Bidia. Now, katulad sang nakaligad sining mga pagpangalagan naton, ang kutob sa mga na-mentionar nga 5 ka mga kabrangayan aton sini gina isa-isa. So nalapot na naton ang Balantang, kagabi Buntatala, this time Barangay Lanit Haro. Agod nga kumustahon ang sitwasyon sa ilang sining nga barangay sa tagsa iya ka mag-ulan ang tiyempo or maulanon ang tiyempo. Sa linya naton si punong Barangay Remedios Bidia. Kap, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombuaray sa Udto. Maayong hapon gid. Hello Kap, mayong hapon. Bombo Cham ini live ikaw sa Bombuaray sa Udto. Oo, sir. Mayong hapon. Yes, all right. Kap, kumusta dira subong sa inyo sining barangay? Subong, ari ko sa barangay hall. Naga-monitor kami kay daw may bagyo kita magasulod. Kag daw sige pa ulan-ulan subong. Sa sining maulanon nga tiyempo, kumusta ang kabugusan sining barangay Lanit? Danaw-danaw pa bla? Nagabaha pa dira sa imo sining area? Sa subong daw, wala pa din man siyang tubig, kaya ginatawagan ko ako nga tanod nga sa area nila, kaya sa sunuan, sukusubi, dira din nagataas ang tubig. Sa subong, ari ko dito, ay ko pa man makita nga nagkaka, kaya ang ulan doon, hindi pag-munog. Pero balaan ko nga, kung basta may bagyo, may baha nga nagkakatabo di sa amon. Alright. Kapluyang kumalik-balikan adtong mga inadlaw sang pizza 11 kag pizza 12 nga kung sa diinti gulpiada lang nga nagtaas dirang level sang inyo sini iyang oral level sang tubig sa inyo sini nga area. Pwede naton may baluan anong plastada sadtong amo nang mga tiyempo punong Barangay Bidia, ma'am? Okay, sir. Sang July 12, gaulan man pero hindi parehas nga daw munogid. Pero natingala ko gulpi gidya nagtaas ang tubig kay actually ari man kami diri lapit sa evacuation center nga nagamonitor sa amon Pumuluyo nga gabi gidya nga pagsakas ng tubig nga gulpi lang ara na sa dughan sang akon din nga mga Pumuluyo sa area sang Sunuan. Ang pagbaha di sa amon hindi gidya sila amo ginaya ka taas dayon nga balaan ka gaulan ka ba pero unlike nang una namon nga mga baha nga kung tunog-tunog o tunog-tunog nga ang ulan nataas siya ang tubig kaya siyempre apektado diya ang Sunuan kay nubo ini nga portion sa amon sa Barangay Lanit Sunuan kag Sunto. Sa diin ay Kap naghalin ining tubig nga gulpiada lang nagdaludo dira sa inyo kay manubong inyo sini nga area nga nagtugas ang baha nga taga-Abaga? Ang gapamangkutanon galing kami upod sang akon Barangay Council na nag-alert kami sa amon diri Pumuluyo nga adiin gini nagaling nga tubig kay nga amo gini kadalom dayon nga gulpi lang. Kay ang akon tanon din palakat sa babaw nga lantawon nila dito kundi hindi galing nga grabe gid ang pressure sa padalong di sa amon kay nubo yung portion sa amon sir mo. Damo gid man grabe ang pressure sa tubig na o galing sa pagsangaan. Pero hindi gid so nga sila nga nagadalong dayon di tinala kami. Dagi na sa Barangay Kamalid, Balantang, going to Buntatala kay ang Buntatala dira nadadagi tanan ang 5 ka barangay nga tubig nga panaog. Pero tinala kami nga nagbalik ang tubig. Muna gali, may project gali da sir sa may Kamalig portion kag ang pinakakwantig tagbak. Amo ang project igya ang siguro kay gamay ang bilin nila nga kanal, dako ang gintambakan kumpara sa tubig nga agyan. Kiri gigya sa ako ni Pumuluyo kung nag-amo na kasamay sang kanal nga ginbilin. So, sa inyo nga pagpangusisa, pagpurupamangkot sa mga kasubong ninyo nga barangay official sa kaiping ninyo nga mga kabarangayan nga malapit dira sa area sa Lanit, tanan sini iya ginasandig sa inyo obserbasyon ang inyo sining nanotisyaran is that sa sining ongoing project
nga nagkipot ang creek or isa ka natural waterway daw dira naghalin ang pagsaka gulpiada sa level sang tubig sa inyong nga barangay? Yes sir, kay kang wala ka na yan sir. Ang tubig ya bisan ba sa amon hindi kaya parehas ang July 12. Nga tama gidya kataas. Kay ti ang sapa lapad pa mo. Lapad pa ti gamay na lang niya subong ang nabilin laban na ang natambakan kumpara sa una. Okay. Pero sa subong kap ti pananglitan abi way tama na pangayo but kung mag-abot ang tion nga medyo mamunog sining ulan gina-expectar nyo nagaan nga ti granting nga ti zone 1 and zone 2 medyo madubo-dubo dito ginamapurong ang tubig may evacuation area man kamo or center kamo nga pwede naton nga ipalikaw anay ang aton sining nga mga kautura mga kabumbo naton dres may lanit haro. Yes sir, may mga evacuation center kami sa school kada sang school sa PCT. May ari man din sa amon mga sa daycare center, pwede man din sila sa kadto kay ginapadulungan namon sila sa school kay dito kwan sila, 62 sila kay taas sa why daw to yaga sulod ang tubig kag gibot ang pader sa eskwelahan sa tututig. Aha. All right. Kap kun may mahimo ikaw ngay palabot nga mensahe or panawagan abi sa concern nga talatapan sa aton sini nga gobyerno particularmente sa Department of Public Works and Highways bangod man sa inyo sini na eksperyensyahan anong sarang nimo nga mapalabot sini nga panawagan or apilar punong barangay Bidiya? Oo. Sa DPWH gayon yung ako sa inyo nga tagaan natin solusyon ini. Wala problema ang project po man nasasabi pero ang resulta hindi nga maayo kay nga akong pumuyo lubog na di kay diri kita balik sa barangay Langit ang ina nga tubig kay manubo gid sa amon bago magkadto sa Buntatala ang tagbak kitop na ti amon na ang tingala kami nga amon ni nakabot sa amon kami ang ginabasol nga wala solusyon intaan naton solusyon mapadak ang mabalik sa dako ang kasapaan dira sa Kamalig Balantang tagbak tag ang Buntatala kay ang Buntatala amo ginaya nga konektar ang apat ka barangay nga dira gaagi sabay lang masolusyonan ini hindi para sa aton ginitanan kay ina ang project pani in konsulta man kami para makaatag man kami opinion kung sa kaayuhan ng bala sa aton sa amon nga lima ka barangay nga naapektuhan sa amon diya sa barangay ang mga kanal diri ginakandog man namon ginapabakong namon na isa pa di ka portion nga wala ang bakong wala pa matapos per this year ma-request naman kami para nga madugangan padako sang kanal nga ang sapa naga sabon nga sang duta daw naga pantay na kaya last year nagpabako kami at tapuso namon this year kasi siyempre magudlay man kita kuwan sang bako kay ga-request lang kita limitado pa. Amo lang igayin kita kanang solusyon sa problema sini nga baha nagparapit naman kami upod sang akong constituent sa lima ka barangay kay Ma'am Raisa Tunyas, kay Mayor Raisa Tunyas nga buligan niya kami para mapakuan ang baha sa sini sa barangay namon kay actually sir may bike lane na din sa highway nga dako ina ang kanal wala lang galing matapos pa kay asta pa lang dira sa Kamalig area. Kung makalabot na din siguro sir sa barangay Langit, ina makabulig din na sang tubig na mapabalik sa floodway. Kaya ina nga kanal kadako. Nagpapit na may kay Ma'am Mayor Raisa, buligan niya din kami. Kaya siyempre, para siya, nabulig sa Pumuloyo, sa kanya sa barangay, mabulig na si Mayor Raisa sa inyo. Alright. Punong barangay Bidiya, ma'am. Salamat gid sa tiyempo ginhatag mo diri sa Bombo Radio. Maayong hapon sa liwat. Sir, pili pa ko gamay lang. Okay, no problem gid kap. Sa akon Pumuloy, barangay Langit, kung may bagyong mga sunod, o laligmat kita, kung mataas ng sa portion Sun 1, Sun 2, hindi lang sa Sun 1, Sun 2, basta sa Sun 7, mag-evacuate na kita. Hindi na kita magulat na siling padalumon pa ang tubig
Kay ang aton mga kanod, gabulig man, pero sa aton tuglingon, maging marisko na kita. Kadto na kita sa evacuation center, sa school, sa tututeg, kay ari man kami nga nag-aatipan sa inyo, tingnan aton pulaton ang taas na tubig bago kita mag-evacuate. Damo gini salamat. Once again, Kap, salamat man sa paghatag sa tiyempo diri sa Bombo Radio. Okay, sir. Thank you, man. There you have it, si Punong Barangay Remedios sa Bidea sa Barangay Lanit, Haro. So, sandig sa ilang observation, kamutong ginatudlo nga project, but kagapon si Banuati, you've heard naman diri sa kay Kongjam nga na-dredge na to, kag kung may ibulig pag-iniya si Mayor Inday Raisa, mas labing maayo, no? Sa aton sini nga mga kauturan para nga hindi na dira pagkibangon kag hindi na pagkulbaan ang mga kauturan naton, mga kabumbo naton dira iya sa may area sa Lanit, Haro kag iban pang sini nga mga kaiping nga kabaranggayan. Luyag ko lang balik-balikan sa aton sini nga mga kauturan, no? Ang datos from 2024 last year, June, no? June ni siya nga datos from Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Asandig sa ilang report, may ara sang 72 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo nga posible bahaon kung magtupa ang mamunog sining nga ulan. Sunod rin sa CDRRMO, ini nga mga kabaranggayan ang natumod pinaagi sa Climate and Disaster Risk Assessment sa tuig 2020 pa. Sunod sa CDRRMO, may 72 ka mga kabaranggayan out of 180 barangays nga kung magmunog ang ulan, ginasulod sang tubig. Kung may bagyo, ginabaha. Ang mga kabaranggayan amo iyang mga masunod: Santo Niño Sur, Santo Niño Norte, Calaparan, Suok, Yulo Drive sa distrito sang Arevalo. City proper area, Tansa Esperanza, Barangay Ortiz, Tansa Baybay. Sa distrito sang Haro, nagapanguna diri ang Barangay Lanit. No? Interview naton bagulang sikap. Barangay Lanit, Haro, Barangay Kamalig, Dungon B, Tabuk Suba, Balabago, Kalubihan, Kubay, San Isidro, kag Tagbak. No? So wala gani malakip diri ang buntatala sa aton sining mga kulturan. Sa lapas naman, or lapos rather, Baldosa, Ingore, Tikod, or lapas ni siya. Ang lapos iya Barrio Obrero, Mansaya, Don Esteban. Sa Mandurriao, Bacau, Navais Airport, Bulilao, Palibinidicto. Sa Kalumpang or sa Molo, Kalumpang, Boulevard, San Juan, West Abughabog, West Timawa, sa distrito iya sa nga Molo. Sa aton sini karon iya nga mga kulturan. Sandig sa ila sini nga geographic location. Ini sila nga mga kabaranggayan yara sa low-lying areas sa malipot nga pulong Manubo. No? Magluwas sa Manubo sila, prone sila sa pagbaha-baha sa tagsa ka maulano ng tsimpo, bangod man nga malapit sila, no? Sa mga major river system katulad sang Suba. Sa aton sinikaron iya nga mga tagpalamati. So that is why hindi na kita maglibog pa ang ulo, no? Nga may mga kabaranggayan gid nga masami ginadanaw, masami ginabaha, ugaling nakibot lang ang 5 ka mga barangay nga ini kay gulpiada lang kuno nagsaka ang tubi sang Hulyo 12. So that was explained naman last time naton nga pagpangalagad diri. Kag they all pledge aton sini nga opisyales kati hatagan nila sa nagakaigo sini nga solusyon sa aton sini karon nga mga
Kabombo. Oh. Sang aton sining gin-review ang mga previous nga mga issues regarding sa baha bala or may isa abi ka project nga ginapatigayon kag nag-cause ina sang baha, so madamo ina. Sa nasiling ko na gani, there was a time dira sa may L98, there was a time sa Barangay Kalubihan, so on and so forth. No? Sa langit, may same man nga natabo diri Banwa, no? Iniya 2010. Nga kung sa diinti, suno sa mga pumuluyo, dira, normal lang man. Nga nagababa, nagadanaw-danaw, no? Sa tagsa ka magmunog sini ang ulan. Sang 2010, may ara sang pagbaha kag pagsaka man sang tubig, particularly sa barangay Lanit sa distrito sang Haro. No? Sa aton sini mga kuturan. Kag there was a time gani nga ang obserbasyon kag ang paglaragway sa mga pumuluyo dito sanging padulungan sa Bombo News Team, hambal nila, no? Sinya ano-ano lang man nga lawod, nga nangin lawod ang talamnan sa barangay Lanit, Haro. No? Sa aton sini mga kuturan. Ti ko madumduman nyo pa sa aton sini nga matag palamati. During that time nga gina-construct ining Radial Road bala. No? Ti may ara ina sang kabahin or may upod ina nga drainage system as far as I can remember. No? Pila 15 years ago. Pero ma-recall ko nga ang kontraktor sini is International Builders Corporation. Oh. So, mamaning ginhimo para nga makasulod ang ila sining equipment. Amo ning explanasyon sa aton sini mga kabombo, no? Sa nga Department of Public Works and Highways. Nga dapat mahimo sila sang do bridge and as far as I can remember, do amuning technology, gidi ay, ang pinaka the best nga technology sa mga kontraktor diri sa syudad sa Iloilo. In fairness, minabi sa International Builders Corporation, sila naga-perform man it, but do kadamaan sa mga kontraktor, di do amuning ila specialty. No? Nga mahimo sang footbridge bala, punungan, tampukan, no? Ang isa ka waterway so that nga easy access ang ila sining equipment padulong sa construction site kung sa diin sila nga naga-construct sa isa ka proyekto. Pero gabutang man sila tamburong. O galing kiti previously, amo maning reklamo, gagmay tamburong, hindi kasarang sang volume sang tubig, pananglitan nga magdaludo na or magbubo ang ulan kag magdaludo ang tubig. No? Amo man ining natabo Banwa sa aton sini mga kuturan. Ti grabe man nga reklamo sa tuanay, no? Sa kontraktor ng International Builders Corporation. Grabe man ang mga reklamo sa tuanay sang mga pumuluyo, sa kung sino man iya nga partikular nga kontraktor nga nag-perform sang amo sina iya nga proyekto sa aton sini nga mga kuturan. Sadto anay abi, hindi kuya kabati nga may partikular nga opisyal sang syudad nga ginabasol. Sadto anay kung may diferensya sa panulukan kag mangin or magtugas ang inconvenience sa pumuluyo, kontraktor ang ginabalila. Kontraktor ang ginabombardiho. Sadto anay. Oh. Pero sumulay na. Diba?
Amo nang hambal sang kilala ko nga Ilonggo philosopher. Siling niya, sadto anay Isubong niya lain na. Di ba? No? Sa aton sining nga mga kulturan. But at the end of the day, sino nagasuffer? Kay sino bayo basa? Kay sino bayo ang ano ganyan ang term? Bumukris. Ang napuno sang layon. Sabta nyo ko, abi? Oh? Kay sino balay ni matulugan? Kay sino balay nagakaguba? Kay sino palangabuyan nagakalitan? Aber? Oh? Kay sino or sino ang nagasufrer? Si konsihal masufrer ayhan? Si vice mayor masufrer ayhan? Si mayor na-experiensyahan niya kang nagsuffer siya? Si Kong? Mga matagas na opisyal sa city government? Mga executive assistant? Oh. Sino? Mga department head? Ang nagasufrer ang mga pumuluyo. Oh. Ang nagasufrer ang mga pumuluyo. Sadto anay 15 years ago, oh, why sa may ginabasol to? Solo lang ginabasol, kontraktor. Ang nagantos, pumuluyo. Subong! Ito ay makukabati nga may gibasol nga kontraktor, no? Di, nadalahig abyor, nalakip. Department of Public Works and Highways. Plus, opisyal nga nagpatigayon sinang proyekto. Di, sa piyak to, mahambal man nga. Gabahan na nga sa alimpas ang una. Oh. Di, kag sa kadugayon yun na trade, why yun gina mapakayo, dira? With all due respect, sa tagsa-tagsa ka mga opinyon nila, ginarespetar naton ila, kay entitled sila sa mga opinyon nila mo. Ang aton lang ya, ang pamangkot ko subong, 15 years ago, sino nagsuffer? Subong, sino nagsuffer? Sino ang apektado? Pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Oh. Tagsa-tagsa sila nga promisa ni nga buligan tang pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Pero nga hasta subong pumuluyo sa gyapon ang nagasufrer. Pumuluyo sa gyapon, ordinaryo nga pumuluyo, ginasulod ang tubig or ginasulod ang ila sini nga balay sang tubig. Ginakaon sang layon ila nga bisti. Oh. Padayunon ta pa ang pagtinudlanay kung sinong dapat nga salaon kag ilansang sa krus or buligay kita para once and for all matapos na ang problema sa mga kultura naton sa mga kabaranggayan nga prone sa pagbaha-baha or particularmente sa 5 ka barangay sa distrito sang Haro.
Kamay pa. 27 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Pagbalik naton na Banwa, tingwa naton linya ni City Councilor Rudolph Ganson. Kay luyang naton mapatpat pagid diri Banwa kung anong iya siniyang tinutuyo sa iya sininga pagtindog kagapon sa regular session. Ngay gusto iya nga i-clear ang area bala. Kay may mga bisita, may mga guest, may mga resource person. So may area dito nga ginatudlo siya nga do tama gikagahod kag ang madumduman ko lang nga term is rowdy. No? They are getting rowdy kuno. So balikan ta na karon kay may pipila pa ka mga kulang sa sangguniang sekretariat gali dira. No? Why sila? May ara sila sa Sergeant at Arms pero wala pa ma-confirm. Anyway, para nga maklaruhan kita karon kiti gusto naton niya klaro permi mo. No? Kag gusto naton may solusyon, masulbar naton sa aton sini nga mga kabumbo, matahagan kita para malikawan ta nga anuman sini nga sa isang istorya kuris-kuris kay istoryas dalom doldol. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panomdom. Oras 28 minutos sa kaligad sa taknang launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio
Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag Time 33 minutos na kaligad sa takna sininga launa. May nag-remind lang sa akon, silinga Bombotsam, di bala problema sa barangay? Okay, naturalmente, ara ang alkalde naton, ara ang congressman naton, nga maghatag sa nagakigo siniya nga igtalupangod, abi. Ba't hambal sa nagtawag diri sa akon, silinga ti, sa kadamuon bala sang mga executive assistant dira, siniya di bala mayara kita sa nagkalain-lain sining executive assistant. Siniya, ano abi, may lihog ako pamangkot sa mga concerned nga mga executive assistant. Siniya, why ko man gina-single out ang sa barangay nga executive assistant, of which nga mayara si Mayor. Ambal sa nga caller din naton. Siniya, hindi lang kay sa amo sining nga tsimpo. No? Sinya base kung may iba naman dira nga mga concern nga yara sa talatapan sang executive assistant, sinya ti pwede naton ina siguro mapamangkot man sila kung anong ila sini nga mga lihok. No? Thank you so much, sir, sa pag point out man sa sini nga mga concern karon kay to dambalya sila nga maluoy man sila kung tani sa kay Mayor Inday Raisa nga diyaw halos tanan iya siya lang nga matubang sinay mga problema, mga concerns ang pumuluyo. Although nga ti katungdanan ina sang alkalde, but ambal sa kular kanisi niya ti may mga executive assistant dira. Ti sa inyo Bombotsam, palihog ako abi sa inyo Bombo News Team basi kung pwede man naton mabatian ang ila sini nga tingog sa mga amo sina nga mga concern. And other pagid siniya no? Ng mga executive assistant na pananglitan nga maka-encounter sila sa mga problema nga naigo sa ila siniya nga responsibilidad. Thank you so much, sir. No? Sa pag-open up sina nga punto and concern kay tingwa nato na nga pamangkuton abi ang mga executive assistant tuod no sang alkalde. Kung anong ila sini nga mga ginahimo in terms sa ila sini nga duties and responsibilities nila. 35 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa linya naton Iloilo City Councilor Rudolph Ganzon. Councilor Ganzon, sir, si Bombotsam, live ikaw sa Bomboaray sa Udto. Good afternoon. Bombotsam, mayong hapon, mayong ugto sa tanan nato na listeners and followers sa Bombo Radio, mayong hapon sa inyo. Alright, kagapon na Councilor Ganzon, sir, tindogin ikaw, agod nga hatagan sa nga kigo, sa nga tiyempo, and of course, attention, ang antong sa right side nimo nga area sa may session hall, of which ngati, I do believe kagapon, may mga guest kamo, may mga resource person kamo, or may mga naga-observe sa inyo siniya nga ang ginapatigayon sa nga session, kag nag-request ikaw, ngati kung pwede, hawan-hawanan kay dumidyo gutok ang area. Pwede mo kami ma-walk through liwat na Councilor Ganzon, sir, sa imo sining concern kagapon. Yes, thank you kita partner Bombo Jam, no? Kay kagapon may session the other day, Wednesday. Yes, kagapon. Madamo kita bisita, anong kadamo sa naka-line up sa agenda naton. And prior sang session, na-meet natin sila.
And then madamo man kita mga members naton, ang mga staff naton na may mga ila media team. So after tani sang ilan na mga pagkuha sang photo or gamay na recording, makabalik man sila tani sa pulungkuan nila. At least matagan naton sang maayo na view ang aton mga bisita, kay kisaan man lang sila kadto dira kag may agenda. And also for the floor leader to recognize them properly kung sino mga nag-alabot, and then maka-line up. Uya man tanan nagkaladto sila sa session hall, nagtambong sila, and then hindi sila ma-recognize properly. Kagti syempre having the experience bala na ang ako na may sa vice mayor sang una, I work as a chief of staff under sa iya sang una, and also as a councilor, nakita nato ng pagpamalakad sa ato na session hall na gina-plus target naton na convenient sa tanan. May area ang aton media na maka-coverage ang mayo. Kung sino ato ng mga speakers, ay ilagid makuhaan sang mayo na video kag photos man. Balaan mo naman ang amo na session hall subong ga-adjust pa kita kay tama kagamay. Yes. Mga bisita naton second session pa lang namon for this term. So ginaplastar man naton na at least convenient man. So may mga gamay lang ko na reminders sa ila, I call the attention by the secretariat. So to remind para maging fair man, nagtindog na lang ako kag nag point of order para papabalo ang aton secretariat at ang aton na bag-o na vice mayor na there are concerns like that na we need also to address kay para plastado ang aton na session hall. All right. Councilor, dito kagapon may video clip kami. Natukiban nga although may sergeant at arms gamo pero why pa siya ma-confirm? Yes, I also reminded the vice mayor na aragin na sa protocol, aragin na dapat sa agenda, no, dapat ma-recognize ang ilan na gina-assign na sergeant at arms before he performs his duty. So miyara ko to na istorya, nambal niya siya kung ang maging sergeant at arms, pero I don't really know him personally kaya wala mo ko na mangkot sang iya background. Kaya tiyambak ko dapat ma-introduce man na siya gyapon kag i-approve sang council. So wala man ko nag-atag siya sang obligasyon to tell those people standing na block sang way sa mga bisita. Wala na ako nagsugo sila kasi hindi man siya recognized pa as a sergeant at arms. So dapat ma-agenda na naton, ning remind ko man to sa kagapon ang ato na presiding officer to put in sa agenda para ma-recognize ang kag ma-confirm ang sergeant at arms ng city council. Kag nahisayra na bala ina, councilor, kung saan daw siya i-confirm para ngati pananglitan nga may mga maliwat pang kasubong sining nga mga instances gilayon niya man nga maaktuhan bilang sergeant at arms? Yes, and he should know and be knowledgeable gid ang iya role. So maski na nga sergeant at arms naton, dapat kabalo gid ang internal rules, lalo na sa session hall. Mabalaan niya gid kung sino ang mga dapat niya sawayon. Kay mauya man ta magsaway kisa kung bala naton may right man sila na dira sa present sa session hall, no? So dapat ma-agenda gid na Bombojam, mabutang sa agenda na to be confirmed by the city council. So until tomorrow pa man ang deadline, probably na plastar naman na sa atong presiding officer na ibutang sa agenda ang aton sergeant at arms para to be introduced kag makilala siya. Maybe may question man ang iba na mga members sang iya na kapasidad, iya background, kay ti arain na sa internal rules na may mga qualifications kita for sergeant at arms. So at least miyara kita person in charge. Kag miyara man kita sa secretariat assign ng mga sa photographers na sila allowed to go around. Hindi to disturb pero amo mo lang na ang allowed sa aton kag to be fair with everyone kay tanan man na councilors miyara man mga staff na take sang photos
kag videos, especially kung may item sa agenda ang ilan ng mga boss. So mayuman inaalaw man na nato, but to be there as a gatindog the whole time, do hindi man sakto ina kay todo libagon sa ato na rules na ang iban i-priority, ang iban atagan sang tsansa, ang iban wala. So dapat to be fair with everyone, sundon lang nato ng internal rules. May ginatumod ikaw kay sino staff ini, kay sino ini media group abe per se, Councilor Ganson, sir? Yes, mayara kita ng mga staff naton na-assign kada isa, mga councilors mayara. Kay Vice Mayor, ang presiding officer naton, mayara man siya. Maybe wala pa sila na aware that time, but pag tindog ko, dogin sa Y man sila, kaya nagpati man sila. Pero, para ma-properly, kaya ba mo, ang secretariat natin under man sa Vice Mayor. So, she can ask the secretariat sa mga photos na kilanlan. Pero kung may kilanlan man sila na special assignment from the Vice Mayor to take a certain angle, pwede man. Pero hindi man pwede na permanent sila magtindog. Sila lang yung allowed na to go around. So, ang staff ni Vice Mayor, agang mga staff man sang councilors, may area sila dapat na dira lang sila. Okay. Balik-balikan ko bala, Councilor Ganson, sir, kay sa video clip kagapon nga ginaplastar na Mondre. Nakabuya ka sang term nga rowdy. Sino itong gina-refer mo nga rowdy sa area nga kung saan doon ginatudlo mo dapat ani mahawan-hawanan na di kay ang iban sini they're getting rowdy na o godo mo sina. No? Ma-recall mo pa, Councilor Ganson, sir? Yes, actually, compare ko to gani kagapon sa left wing. Kay if you're facing the presiding officer, sa left wing ara tong secretariat nga pungko ga take down sang minutes, and then ara man to may gimay man to na staff, but you can tell na dinto yan nakapungko tanan kag plastado. Compared sa right wing where I'm sitting, diri ko sa may likod dampi, na hindi ko na makita ang guest, and I reminded the majority floor na may mga guest kita to be acknowledged. Pag balikid ko, hindi ko na makita ang mga even the media gani, hindi ko na makita. Kag dira nakapungko ang mga staff, ara ang mga bisita naton, kag ara man da ang aton na media team. So hindi naton sila kita nun. So I'm sure hindi man klaro ang mga videos kung naka-cover tanan. That's why I called them. They're very they're obstructing na. Nagatiktok sila. Not only to take photos, but medyo the whole time kung wala ko sila ging saway siguro or I didn't call their attention, they'll be standing there where may ara man pulungkuan sa likod na pwede sila kapungko na plastado. At least hindi man ma-block ang ato mga bisita kag ang ato na media team makakuha gid sang maayo na coverage. Kay sino to media team or staff, councilor, kung ma-recall mo? May kaupod sila to na, obviously ang nakapula, yan ni Vice Mayor sa aton Vice Mayor Baronda. And then may kaupod man to ng mga staffs and councilors. So, mas maayo, I told them na, I reminded one time ang ato na, ang na-assign nila na wala pa na-confirm na Sergeant at Arms, ang bakot. After they take photos, allow them to take photos. Pero let other staff also take their photos and then mapungko lang sila balik. So, kapila ko naman na ginambal sa ila. So, I think mas hindi lang nila klaro sa ila. So, I called the attention ng secretariat na please take their photos and allow them to take photos pero not to be there permanently during the whole time of the session. Kiti ito, tanan na ang gulo. Mayara sila tao, tanan. I don't know the instruction of the Vice Mayor sa ila kung ano ginan ng coverage dapat. But we have also proper na-assigned personnel sa secretariat to do those jobs. So, ang aton lang yan na kung i-allow na sila, ang iba na mga councilors na staff will be allowed also. Karon kung i-allow na sila, wala sila parts ng internal rules, so dapat i-remind sila na tanan sila dapat palarihos.
Okay. Pero nahisayran ini na take note ini namin ko nga na take note tinatandaan nila kag by the next session, Councilor, are we expecting at may ara na sa pagbag-o? Yes, Bombo Cham, ging cite ko gid ang internal rules na ara sa section 13 nakabutang dira ang decorum kung paano, kung sino ang allowed to go around or to stand up during the session, kung ongoing, kung sino lang ang pwede kasulod, kag sino lang pwede kaduhol sa mga papers na ginapangayo sa mga councilors or even sa ato na presiding officer. So kung sino lang allowed, amo lang na dapat. I think they're not aware, so I took the opportunity to remind everyone yesterday. All right. Sige. Thank you so much for sharing man sang mga information diri sa Bombo Radio, Councilor Ganson, sir. Once again, good afternoon. Good afternoon and thank you Gid sa opportunity. Padayon lang kita sa pag-serbisyo sang tadlong kag maayo para sa syudad sa Iloilo. Thank you Gid. God bless everyone. Dari wavit si Iloilo City Councilor Rudolph Ganzon. Gusto mo lang ni Councilor Ganzon nga mayara sang order sa sulod iya sa session hall, considering ati medyo gamay ang lugar sa sulod sa session hall, no? Naghambal pa ko gani gapon, kasi kutik mag-amuni nga gutok kag do. Duway sila ga sinumbali lang dati, ano, dito tayo implementar ang anti-sardinas policy sa LTO. But anyway, kamay pang naklaruhan ini sa aton siniya nga mga kabumbo. Kag isa man lang sa mga punto man nga raise diri ni Councilor Ganson nga ginapanugutan man, no, ang tagsa ka media team sang mga konsyales kag sumungman sang vice mayor nga magkuha sang photo, magkuha dira sang video samtang naga-deliver abi sang resolusyon niya or whatsoever, pero hindi lang magtiner, no, sa sulod sang session hall kuno. Kag in terms of media staff or sa pagkuha abi sang photo kag video, sige ti may naka-assign man from the SP Secretariat nga mag-perform sinang duties. Pero hindi lang kuno magtiner sa session hall kag daw halos kuno tanan iya ka pamusod, kanggulo, may ara sa media staff si Vice Mayor Love Barunda. Anyway, itingwan taman nga malabot diri si Vice Mayor Love Barunda kung anong iya sini nga mambag kag kun madamo giman balayang iya sini iyang media staff nga as per Councilor Ganson, do kada anggulo or kada pamusod sa nga gamay sini nga session hall dira sa new legislative building, may nagatindog kuno didto kag nagakuha sang photo, kuha sang video, no, sa ongoing session mga kabombo. 49 minutos na nakaligad sa takna sininga launa speaking sang session ti kagapon. Kunang kilala ko pang amatamat naman nga nagailunggo pilosoper, no? Sa inya kag naghari ang makabulungol nga kalinong. Oh. Kaya mo ning natabo sang ginduso ni Councilor Shin Mabilog ining 80% discount sa pagpataas ang real property tax. Wagin sa may nag-second demotion mala sa ginduso siniya sang konsihala, no? The lady from the district of Molo. Ti amo na sila mag-recognize mo, no? Taga Dingkaya ganin mo Bukres? Taga Badyangan? No, ti kung mag-SB member sa uli si Chris Ilugo, si Bumbukres, ti recognize man ni siya as the gentleman from Badyangan. Oh. Di ba? Ang ma-report sumong, i-check naton, a lady from the municipality of Alimujan. Kaya hambal din ni Councilor Rex Arabia, sinya bisan siya mismo ya, hindi siya pabor sa ginaduso nga ordinansa ni Councilor Shin Mabilog. Pero ang balis niya, pwede man sa katambong sa committee hearing namon. Bombuhana sa report, please go ahead.
gin-imbitar ni Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia si Councilor Shin Marie Mabilog na magtambong iya sa committee hearing sa Committee on Ways and Means agod nga makapathag sa maayo sa iya nga proposed ordinance nga ginabasura kahapon sa konseho matapos nga wala sang may nag-second motion o kung nagsuporta iya totally Bombo Chama. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Sarabia, iya diri na pahayag nga wala man ginabawalan si Mabilog nga magtambong sa committee hearing agad iya nga mag-explanaro sa iya tinutuyo nga proposed ordinance nga ipasaka sa 80% ang real property tax kon RPT reduction halin iya sa 40%. So diri kay Sarabia kung wala siya sa podium iya personally hindi man ini magpabor sa giaduso iya ni Mabilog bangod bilang majority floor leader kag chairman iya sang Committee on Appropriations na ibaluan niya ang nagagwa kag nagasulod nga budget sa syudad kag isa diri Bomboha na? Okay, sige. Continue. Ang siyudad sa Iloilo, ang ginaka-bigman nga isa sa mga city nga may madubong RPT sa pila pa ka mga siyudad sa Pilipinas. Sa ng example, diri ni Councilor Sarabia, ang City of Cebu, kada iban pa man, nga kung sa diin mas manubo diri kuno ang RPT sa Iloilo. Kaya dugang pa diri ni Sarabia, mas maayo siguro kung mag-focus diri ang sangguniang pangungsod sa development sa serbisyo nga mahatag sa mga pumuluyo. Rayari pabati naton ang ining pahayag man ni Councilor Rex Marcos Sarabia. Okay, instead of giving a discount, actually propose siya for first reading sang reduction sang RPT. Regrettably wala may nag-second, therefore nag-motion lost, so patay siya ang iyang proposal. Pero gin-mention ka man on the floor nga wala man siya ginabawalan mag-deliberate sa committee hearing sang Committee on Ways and Means kay timera sang standing proposal nga extend ang discount considering nga same subject siya. It involves the real property tax. Pwede man siya ka-propose dito sang reduction sang real property tax, especially actually mas mayo gani na venue na kay ara ang city treasurer, ara mga stakeholders, ara tanan-tanan, so mas maka-express pagid siya gani sang iyang advocacy sa pagpanubo sang real property tax. So although she may have lost the proposal today, pero she has not lost the war yet. Kay pwede pa man siya ka duso sina later on. Ay hindi lang ko kay individual man ng mga opinions ang ako ng mga good colleagues. Actually wala man namon na gin pre-session kay actually ginpasulod siya sa other matters. So actually do nakibot man ako gani kay usually ang mga items for the other matters usually dapat specifically urgent sang certified as urgent by the city mayor tapos gin verify sang vice mayor. So sa ina na aspect do medyo may gamay nga pero bailan lang da way ko man ginamind pero ako personally I don't think I agree with the measure. Siguro iban ko ng mga colleagues kay independent man ang ila pag-analyze na siling ko gani on the floor nga may ara pasang pamaagi nga ma-fight out ng imong ginaduso diri sa City Council. So ako I did not feel the urge nga mag-second kay base may ma-second man to yan ang mga opot you have. Hindi I'm not going to steal their thunder no kay base gusto nila mag-support kay wala motion lost. Given na wala ako di sa podium. Wow, that's a very good question. Ako normally kilala niyo ko bilang councilor, ginatunaan ko gitanan ng mga proposals. So at that split second kay other matters siya. I'm not thoroughly convinced kadaan kay appropriations kay mo budget ang isang syudad ang ginahandle ko. And I thoroughly know the ins and outs of the budget of the city kag kun ano mga programs na ginaduso. Actually, isa sa mga barato ng mga real property tax ang Iloilo City if you compare sa Cebu, sa Bacolod and other na mga similar na mga cities. May discount patagin extend. So I do not understand nga iduso gidang 80%, it would fuck up our budget. To be candid,
maguba gid budget naton kag tanan ng mga programs na ginadoso sa aton na mayor, it would also be compromised. Ti damo kita sa mga development. I think we should be focused sa pag-develop sang value sang city naton, develop naton ng services kaysa i-discount naton. Kay kung magsige kita ka discount no kag mag-reduce ang services naton sa city, ano kaon sa mga pamuluyo na service. We are talking about economics here. We're trying to improve the services and the economics, the infrastructure of the city. Kung i-reduce mo ng capabilities ng syudad, ano nga accomplishment ma-accomplish nato. So, in that split second na decision, I decided not to second. Even without some yung proposed ordinance, pwede man may madusog gyapon. Bombohana? Na batian din mo cham si Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia. Tiko may mga pagpatahag si Councilor Rex Sarabia sa mga wala second motion kay ti tagsa-tagsa sila independent man kuno. Hindi man siya makambal in behalf sa ila. Ti sakto man sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kung hulamon ko pa mga tinaga ni Congresswoman Jam Barunda nga now that I am free, now that I have freedom. Ti basi ko may nag-second motion tuod to no kagapon. Ano abi sa imong pananawan, Bombohana? Pero no, ingati minority diri. Gani kiti amula na Bombohana, ang punto dira. Ang majority sa mga konsihal is Team Uswag. Kag nagaisahanon lang nga konsihal from Team Gugma, from Team Sulong Gugma, si Councilor Shin. Kabalo ka sa mga kasubong sini number games niyang ginalantaw diri mo. Number games, karon mambalang ibang karon nga to nagabula sila kadili double to sa SPY. Ang namin ko, no? Ang hampanganay sina diriya numero padamo-damo kasang kaliado dira. No? Amo na gani nga ti kun ara kita sa House of Representatives, ara iya sa Senate, siyempre may mga majority, may super majority, no, may minority, no, kati sila na naga grupo-grupo, ti kung damo kamo iya, sarangin ninyo maduso sa kung ano man ang inyo siningaluyag nga mga ipatuman sini iya nga mga policy or bill or layi. Pero ti outnumbered gid si Councilor Shin. Amo gani mo siya nga ti kung democracy majority rules ang moderation ni ang gina pahayag mo ni Attorney Rex Marcos Sarabia or yun nga sa last time nagalin pa lang ini sa may committee chairmanship diin minority lamang diri si Shin Marie Mabilog, but we asked diri man si Councilor Mabilog kung gina-expect bala niya ayhan kahapon kung may second motion or may suporta sa iyang proposed ordinance. Batik sa ini nga nag-expected ini kuntani but somehow ang resulta nga ti wala gid sang suporta kag nabasura madri ang iyang proposed ordinance mo siya. Pero ti ginadayaw ginaton si Councilor Shin Marie Mabilog. Gaman kay ti Phil Collins siya ang iya sini nga mga kopdanan nga mga konsihal. Bumbuhana. Bala mo kung ano na namin kung Phil Collins? Ano? Ti against all odds, ginduso gidyan ni Councilor Shin Mabilog. Ang iya sini nga gusto iduso si kaging promisa na ko no regarding sa pagpanubo sa real property tax. Ti amakon mo na against all odds. Pila na dang kasumpong niya nga konsyal 13. Lakip na ang EBC, lakip na ang SK Federation. Tanan sila ni Uswag mo si Councilor Shin lang daya ang sulong gugma. Pero tiyambal ni Councilor Shin, kinyari nyo ay kay Phil Collins ko kamo against all odds. Bumbuana. Amo gani, kasi sabat lang niya, pero definitely it won't stop me
ang mga iya pero may nga pahayag. Kaya ginakabig lang yung Bombo Jam nga challenge lang po no. If ever gid man nga amo ni amang decision permi sa ang konseho when it comes sa iyang mga proposed ordinance. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Ang hambal siya kuno sang Team Uswag, Tita Reds, bala mo kung gin-air supply siya. Kay tiyang iya kuno nga lihok, do kasubong making love out of nothing at all. Perte, no? Tingko naka-yum-yuhom kita iya. Anyway, sa aton sini mga kabobo, iba ng mga balita kang impormasyon. Inyo sinibantayan sa Iban Sinimanusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibomot siya mablang cover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Nagpraktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espaso. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagka-responsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa
sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ana di Iloilo, Billboard of Activities for July 13 to 19, 2025. Nangin kaupod ninyo sila sa Father's Day 2025. Mangin inyo naman sila liwat exclusively sa Hulyo 19, Sabado, as Plazuela de Iloilo brings you Concert at the Plaza presents The Rock Station Band, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Mayong hapon sa inyo tanan. This is Tita Regine. Welcome sa WebC Edition sa siniya palatuntunan kahapon lamang program. I'm sure kadamaan ara lang sa salud sang panimalay ngaman. Well, diri sa syudad sang Iloilo nagaulan-ulan. Of course, ang Baguio dito sa Luzon, pero mabatyagan naton diri ang pag-ulan-ulan. Halin pa kay ginasang aga. So, better be safe, stay at home kung wala man lang kita business, no, to go out. And pamati na lang. And samtang ara ka mudara nga nagapamati pwede gid nga makaumpisa man sulat sang inyo nga makasaysayan, especially na gid kung wala ka pa nakaagi share diri sa kahapon lamang program. Why don't you try and then feel that certain high kung inyo na nga story ang imo nga mabatian sa kahanginan. So feel free anytime kung ready na ang inyong mga istorya dira, i-email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat na dani padala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. It's the 17th of July, 2025. Hello and welcome diri sa kahapon lamang program. Here's our song for you, Hanggat Ako'y Nabubuhay by Valin Grace Lagunilla. This is Tita Regine and this is Kahapon Lamang Program. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay naalamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangak akong sinta, ano man ang mangyari ay di kita iiwan.
Valen Grace Lagunilla, Hanggat Ako'y Nabubuhay. Same background naton. That one with lyrics. 15 minutes after 2 o'clock. Hello sa mga bago lang nag-join dira. Mayong hapon gid. Ano man, bago lang kabugtang or nagapanyaga. Sige, salamat gid ha for being with us. Una natin yung sulat sa sininga hapon is from Nanay Del. Siguro nakagawa naman si Nanay Del. Nakalagaw-lagaw naman. Let's check her story. My dearest Tita Regine. Sa mga Bombo staff, may KLP classmates, detailed and colorful contributors ang KLP, mga avid listeners, good afternoon sa inyo tanan. In the Reg, samtang nagapamati ako sa imong program, all of a sudden, ay, brown out! What a disturbance. Why ako kapamati, isang story ko, July 3, ay, sayang. Sige lang na, check mo, no? Online, ara pa na. I just took a pen and a piece of paper para nga mag-scribble sa akong 40th story, and here it is. My most exciting event of my life in the Reg, my 91 and a half years of living in this mortal world. Na-experience ko ang World War II together with my parents, brothers, and sisters. Hindi inilangulango, no? To always be prepared for the enemy to pass by, ang mga Japanese guerrillas. Nag-estar kami sa amon kaugalingon nga balay sa farm for 4 years. And then, isa kaadlaw, nasurpresa kami to see so many small airplanes flying up low, manubo in the Reg, gali, ang mga Americans nagland na sa Iloilo. So kada adlaw, we rejoiced, celebrated, and thanked the good Lord for the victory. Pila ka bulan ng mga nagliligad, matulutawhay na, the whole family transferred sa syudad sang Iloilo. Kung sa diin, ang amon nga old house ara pa nagatindog sa atubang or across lang the road from the Lopez Mansion. So, my parents took pain in repairing it for us to use. We nagpatindog kami a bigger and stronger one para sa amon, kag nagbaton kami sa mga borders. Ang mga ginikanan ko had a good idea. So, kami nga mga ila anak, we were enrolled sa Iloilo Normal School Training Department. Tapos, sa maayo nga palad, we became classmates and friends ni isa sa mga anak sa mga Lopezes. Daughter ni Vice President Sadto, no? A Lopez. Pero, may they rest in peace. Those were the days in the Reg. And now at this age, excited gid ako sang si Tita Vlogs, ang ako nga dearest cousin, ginimbitarya kami kaupod ni Tita Bing. Nga sugaton kuno namon si Reverend Father Bendaval sa Vianney Haro Cathedral at 9 o'clock sang July 1, 2025. Nagsakay kami sa 4x4 nga pick-up, kag 30 minutes lang, all of a sudden, ara na kami nakapark sa atubang sang Vianney. So, nagulat lang kami, mga minutes for Father, and again, naglakat na for a mission to bless the 2 residences of Tita Vlogs, sister and brother. It's 10:30 in the morning. Nakaabot kami sa house ni Tita Aida. Cute, clean, and neat. So si Father, nagumpisa na sa ceremony. Tapos, we were so active sabat sa iya. Samtang nag-misa siya. So it took 30 minutes to finish the blessing. Kag nagkadto kami directly to the slope of beauty. Very big house. Sorry.
3 stories made of hard selected wood and crystals. Crystallets. Ano naman? Crystals. Anyway, there si Father nag-umpisa sa iyang ceremony and all of us responded to the prayer. Oh my. Samtang nga ang pari nagsaka sa 3rd floor, we have ample time in the reg to know each other. Kaya tinuig man kami kag magkilitaay, kundi story anay. So being the oldest in the group, may nag-amen, may nag-kiss sa akon, kung ano pa, kay wala pa ang pari. Bless ko tita, ay sus, hinablos ko gali, directors ng NBI. So, istorya-istorya, stories here and there. Dugay si Father, kitid ako nga balay, pulos pa crystal and hard selected wood. Kita ay man kami, nanday, kay isa man ka bata, no, ni Anay Ruding Ganson. Ang bata niya nga babae. So, we exchanged stories and laughter. We extended our regards to Marge, her sister too. So, in the reg, after the blessing, lunchtime, may catering. We looked for a place where all of my cousins, almost mga teachers, relatives, were on the same table. Si Inday Marjo catered us. Kay tama kagutok. Oops. Inside and outside the residence, ang mga bisita gin-accommodate. Ang mga canopies were full of visitors, children and adults. Plenty of food served for all. In the reg kanami lang bala, kay ang 5 ka mga foreigner visitors, kanami man sa ila, they can help themselves. They love to stay outside in a canopy, kag they are always smiling, kapalayuhom sa ila. They love to feel the soft breeze with soft music as background. Love nila ang Philippines. That's why they're here. So, ang duha ko kahinablos, puros babae, nakapamana sa ila. Ang younger one, may bata, 2 ka bilog, mga babae man, 4 to 5 years old. So, busy are they. Auntie Del, mamasyar lang kami sa balay ninyo, hambal nila. Anytime palangga, welcome gid kamo sa Batco. In the reg, at this point in time, they are all in Boracay Island. Nagpa-Boracay. Back to the affair. After lunch, no waste of time. May children's party. So, nagsugod na. Si Tita Bing, kag pila ka mga cousin teachers, kag mga relatives, were out again to view the slope of beauty. In the reg, while viewing, nadumduman kong akon nga poem, 10 long years ago, and almost all description was exhibited. Oh, my heart jumped with joy. Na-thrill gid ako. I am inspired and very, very happy. Suddenly, si Inday Marjo nagbit-bit sang isa ka tray full pack sang ice cream. Wow, I am so alive. Nga nga nagsininggit kami, sobra pa sa mga bata. Opposite our direction, children's party continues as the magician plays his own role. Tapos, minutes later, may 2 ka mascots nga nagsaka sa stage kag nag-performance ang ilang parte. Foreigners enjoy too. Abaw Inday Reg. Hindi magilibate ang gahod, harakha, kag udyak sa mga bata. Nag-enjoy man ang mga foreigners. Yes, yes. Everybody enjoyed to the fullest. Pag family picture na, abtik man sila mag-join. And with their sweetest smile, they said, "Back to the Philippines!" Tinday Reg, hindi mabayluhan kwarta ang kalipay sa tagipusuon sang tagsa-tagsa. Oh, ano man, nagatalithi? Wala nila ginabaliha kay may canopy man. It's already 5 p.m. Nag-amat-amat ka lisensya sa mga hosts. We thank them for everything in their reg. Abaw ti Filipino custom, Tita Reg. Pues, damo dala pa uli Sharon Cuneta na. Balutin mo ako. Siling nila, mama-share lang kami dira, Tita Del. Kag hugs and kisses naman. Si Tita Vlogs nagahulat sa amo ni Tita Bing. Tita Reg, I uttered my most excited moment in my life because my poem, The Slope of Beauty,
was realized and materialized. Thank you, dear Lord. Inday Reg, thanks so much for reading. Regards to you and family. Love and forever, Nanay Del, Sangzaraga. Nanay Del, thank you also for sharing your escapade. I can really feel the thrill and excitement ngayon mo nga na experience sa atong time ngayon mga pagwa. Nami lang no, 91 and a half years. Kag sa gihapon, enjoying life to the fullest. Amo na ya. And so what do you mean ining na siling mo may poem ikaw nga ginsulat mga 10 years ago about the slope of beauty, and then you said na realize kag materialized. So bale, ang balay nga ato do may portion nga amo na or amo na ang pagtawag mo. Kay siguro no, ara sa slope ang balay, tapos ang tanan nga mga gina-imagine mo sang ginsulat mo ang poem nga ato do na himo gid kag do na sunod gid, and that's why you are so touched. Ay, kanamig lang gid, no? Anyway, enjoy again. Nanay Del, basta ikon makalagaw-lagaw ka naman, share lang diri sa KLP. Thank you so much, Nanay Del. 2:27 ang ato nga oras. Magapanumbalik kita with more stories to be shared with you. Sa gihapon nagpamati ka mo. Sa kahapon lamang program, kaupo ninyo si Tita Regine. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Tigan nato ng mga istorya diri kag balikan taman ang istorya nga wala pa natapos nagikan kay Aguila sa Sri Lanka. So mo-continue kita samtang ato na siya sa stage because iya na turn para nga i-set up niya ang decorations nga siya lang gid isa ang naghimo. So wala siya dayo nakasugod obra because ginhulat niya pa nga makatapos set up ang mga nag-set up sa sound system. Sige, i-continue natin this afternoon. Tita Regine, napabilis sa mga kilos ko kasi nag-iisang ako na lang ang gumagalaw sa stage. Ine-enjoy ko ang bawat segundo. Hanggang sa tumayo ako sa gitna at tiningnan kung anong dapat ayusin pa. Ang mga wire sinuksok ko sa ilalim ng speakers. Nang natapos, saka ako napatingin sa kapaligiran. Ay, lahat kompleto na pala at nakatitig sa akin lahat habang busy ako sa stage. Hala, punong-puno na pala ng mga tao, siksikan na. Biglang pumasok sa isip ko, baka ako na lang hinihintay nga na bumaba para mag-umpisa. So inikot ko ang aking paningin. Wala pa ang thero. So, hindi pa mag-uumpisa ito. So, high priest nila, no? So, salamat, Lord, na ayos din lahat bago dumating ang thero. Di bale, tapos na ang lahat, mga opisyales, special guests, lahat na panauhin, kompleto na. May mga policemen sa kapaligiran, maliban na lang sa thero na hindi pa dumating. Sumenya si Madam na tumayo ako sa unahan. Si Madam amo ni ang owners ng school. So, bakit kaya pinatatayo ako ni Madam? Ito talaga si Madam, mahilig tumawag sa akin sa mga programa niya na hindi ako pinapaabisuhan. Basta na lang si Senyas. Paano pala kung kailangan kong mag-CR?
Dapat kasi kakausapin muna para makapaghanda man lang ng ilang minuto. So ano kayang gagawin ko nito? Bakit sumenyas? Natatayo ako sa gitna? So tumayo ako sa harap ng mga bata. Lahat na panauhin, nakasuot ng kulay puti. Kalakip na ako. Inabot sa akin ang bulat, dahon ng buyo kung tawagin sa atin tita. Ito ang binibigay sa mga special guests bago pumasok sa program. Pag-aanyaya at respeto, especially sa mga heroes na parating. Sabi ko, bakit ako? Dapat hero muna ang mauuna. Dahil sa mga kaganapan, nasurpresa ako, madalas sa aking sarili. Tinanggap ko na walang pag-aalinlangan. Tinanggap ko agad ang dahon ng bulat, simbolo ng respeto at pagtanggap sa kanilang paanyaya sa programa. Ang mga classmates ni Oshani, nasa harap ko na, si Oshani anak niya no? Ang isa inaabot sa akin ang buyo, yumaob sa aking harap, tanda ng paggalang sa panauhin at pagtanggap. Nang nakatayo, nagpakembot-kembot pa ng bewang sa harap ko. Pinigil kong tumawa, tita, kasi seryoso ito. Nakakahiya humarakak sa mga oras na ito. Lahat nakatitig sa bawat kaganapan. Si Madam pinipigilan din ang pagtawa, kinakagat ang labi, pero baka sa mukha na natatawa na. Dapat pag-abot sa akin ng bulat, ibabalik ko agad. Hinayaan ko na lang muna siya na mag-enjoy at paggewang-gewang ng ilang sandali. Sabi ko sa kanya, akin na lang ba ang dahon na ito? Napasmile na lang ako, tita. Sumenya si Madam sa bata na abutin ang dahon sa mga palad ko. Tinanggap ng bata pagkatapos kong ibalik at pinaupo ako ni Madam sa mga special na panauhin. Sabi ko, tapos na ang trabaho ko, pwede na magsimula. Umupo ako at nirestore ang aking sarili. Nakaramdam na ako ng pangangalay ng aking likod at bewang, tita. Inangat ko ang aking kaliwang kamay at tinukod ko ang hinlalaki sa ilalim ng aking baba. Sa ganitong paraan, makapag-relax ako at makapag-isip ng masinsinan. Pinagmamasdan ko ang lahat ng mga kilos at kaganapan. Balisa si Madam kasi late na ng 1 oras ang aming programa para sa takdang oras. Ang tagal pa bago dumating ang tero. So napansin ko, ang ibang special guests umuwi na. Nalungkot ako kasi hindi pa nga nakapag-umpisa, lumisan na. Kabastusan para sa akin, tita, ang ganitong asal. Isang branch manager at sikat na bangko dito sa aming bansa. Sabi ko, ang ginawa niya noong last December, ginawa niya rin ulit ngayon. Sabi ko, magkakaroon lang ako ng sapat na oras, kakausapin ko si Madam. Ang ganitong asal ng tao, hindi dapat binibigyan ng oras. Nakakadismaya at hindi kagalang-galang na asal. Tama lang na dumistansya ako. Nakatingin ako kay Madam, hindi na mapakali, kasama ang kanyang mga guro. Nakaramdam ako ng awa, tita. Dapat pinasundo agad o tinawagan sa takdang oras na hindi sumipot sa takdang oras para hindi humaba ang oras sa paghihintay. At dapat sa ganitong sitwasyon, may musika na ayon sa programa na makapagbigay aliw sa mga panauhin na naghihintay bago mag-umpisa ang final program. 5:00 na impunto sa kadumating ang tero. Lahat ay tumayo, tanda ng paggalang, at sinalubong ng simpleng mensahe para i-welcome ang tero. Inumpisahan ang worshiping o panalangin para sa pagsamba kay Lord Buddha. Sumunod ang pagsindi ng oil lamp, bago umpisahan ang sunod-sunod na programa. Sumenyas na naman si Madam. Eto na naman, sumenyas na naman. Pumunta ako sa harap, understood na sa akin na magsisindi ako ng oil lamp. Ito ang kauna-unahang pagsindi ko ng oil lamp, tita. Noong nagkaroon kami ng malaking program sa eskwelahan ni Imashi, tinawag ako ng principal na sumindi ng oil lamp. Hindi ako umakyat sa stage.
Sumenyas ang prinsipal na umakyat ako. Kunyari hindi ko naintindihan ang senyas nila. Kinausap ako ng katabi ko, ate, tawag ka ng prinsipal, akyat ka sa taas. Sabi ko, hindi ako yun. Hindi, ikaw ang tinatawag, akyat ka roon. Nakita ko, nalungkot ang mukha ng prinsipal. Kunyari, nagbisi-bisihan ako sa aking sarili sa mga oras na yon. Sabi ko sa aking sarili, sisindihan ko, tapos tataas ang kilay ng mga ibang guro, sa inyo na lang yan. Hindi ko kailangan magpabida. Maraming mga magulang na gusto umapila sa programa ninyo. Di ibigay nyo sa deserved. Ang katabi ko, ang asawa niya or those na deserving. So ang katabi ko, ang asawa niya, nandun na pala sa stage, sa likuran ng principal at vice principal. Ako sana ang maunang sumindi ng oil lamp sa mga oras na yun, tita. Pero tumanggi ako dahil alam ko sa aking sarili na hindi buo ang aking loob at hindi pa ako handa para maging ilaw sa eskwelahan nila. Gusto ko, bago ko sindihan ang oil lamp sa eskwela ni Imashi, may saysay at puwang sa aking buhay. Pero ang aking partner, tita, very active siya sa eskwelahan ni Imashi. Very supportive sa lahat ng oras. Ako naman, madalas hindi umaattend. Ang importante, naroon ang aking partner. Maliban na lang kung pinapatawag ako, saka ako umaattend. At kung si Imashi ang nakikipag-usap sa akin. Kapag umaattend ako, halos lahat ng mga bata pinapalibutan ako. Mga guro nakatingin lang sa amin. Minsan mga bata gumagawa ng paraan na makatakas sa classroom nila para makausap ako at mahawakan. Madalas sumisenya sa mga guro na bumalik sa classroom. Kaso, hindi nila mapigilan ang mga bata. Gumagawa talaga ng dahilan at paraan basta makita lang ako. Madalas umaakyat sa classroom, sisigaw ng, "Auntie!" Sulakas pa naman ang boses kasi sabay-sabay na sumisigaw at kumakaway sa akin. Buti ang mister ko, full support. Kahit wala ako, tita, okay lang. Total, mas madali nilang malapitan. Marahil, kalahi nila. Mas madaling magkakasundo at magkakaunawaan ang bawat isa. Minsan nagtanong si Imashi, "Mama, si Daddy lang lagi ang tinatawag sa school." Kawawa naman si Daddy, ma. Kasi lagi siyang may ginagawa sa eskwelahan, tapos ibang daddies wala, ma. Sabi ko, yan ang pasasalamatan mo sa daddy mo. Kasi mabait na ama, matulungin, mapagmahal sa atin. Kaya dapat mong ipagmalaki na may daddy kang mabait. Higit sa lahat, igagalang mo at makinig sa mga payo niya upang i-bless ka ni Lord. Kung naging maayos lang sana sila sa akin, tita, malayo na sana ang aming narating. Kapag pinakitaan ako ng negative character, tita, hindi ako kumikibo. Kusa akong umiiwas. Ayaw ko ng drama, tita. Buti sana kung tuyang ermitanya ang dating. Tuwang-tuwa pa ako. Umaangal ako, tita. Maliban na lang kung below the belt, lumalaban ako at hindi umaatras sa kahit anong laban. Aminado ako sa aking sarili, basta agrabyado ako, matagal mapawi ang aking galit. Maliban na lang, tita, kung paraan ng Diyos ang pangyayari. Tulad noong last December, si Asangka, ang kapitbahay kong lumusob sa loob ng pamamahay ko noon upang pagtangkaan akong saktan, lumapit sa akin ang kanyang asawa. Sa araw na yon, parating sa harap ko, kalahating mukha itim, at may bandage at kailangan niya raw ng tulong. Unang banggit sa akin, 10,000. So isip-isip ko, tita, ay, nangihingi lang ng tulong, may halaga pa, ang laki naman. Sa isip-isip ko, pagkatapos niyong pagtangkaan akong saktan, manghihingi ng tulong sa halagang 10,000. Saan kaya ang kalag ng mga ito? Kinausap ko ng maayos. Tumingin ako sa mga mata niya. Awa ang umiiral sa aking puso. Buhay niya ang nakataya.
Sitwasyon na yun, tita. Sabi niya, wala daw silang makain kasi panay lasing ang asawa. Lasinggo kasi. Sinasaktan ang mga anak. Sabi ko sa aking sarili, kaya pala lagi kong naririnig ang iyak ng mga bata. Hinayaan ko siyang magsalita at umiiyak. Marami namang kamag-anak. Sabi ko, bakit sa akin? Nagsalita na ako, tita. Magkano ang kailangan mo? 1,000, ate. Hindi na ako nag-alinglangan pa, tita. Sabi ko, nagustuhan ng Panginoon ang lahat ni ito. Or kagustuhan ng Panginoon ang lahat ng ito. Tapos magpapasko pa. Kapag kagustuhan ng Panginoon, gagawa talaga siya. Or kapag kagustuhan ng Panginoon, gagawa talaga siya ng paraan upang manumbalik ang pagkakaibigan. Humagulgol sa harap ko, tita. Sabi niya, babayaran niya kung magkakapera. Sumula noon, tita, sobrang saya nila. At ang asawa niya, nag-hire na ng pasahero sa aming purok. Natuto silang gumalang sa mga kapitbahay namin dito. Ito ang kahalimbawa ng kaganapan na dumadating na hindi inaasahan. Ibalik ko, tita, sa topic natin sa eskwelahan ni Imashi. Alam rin sa eskwelahan ni Imashi kung anong dahilan. Hihintayin ko kung kailan maghihilom ang sugat. Hindi sa pilitan, ngunit sa takdang oras. So ibalik ko, tita, sa main topic natin. Unang sumindi ng oil lamp ang retired teacher sa eskwelahan nila ni Imashi. Pangalawa, isang public teacher sa malaking eskwelahan. Nakausap ko rin ito noong nag-assist ako sa classroom nila Imashi sa math subject na palaro sa buong eskwelahan. Umikot ako, tita, kasi dapat lahat nakapaikot sa oil lamp. Pero walang nagbigay ng space para lumuwang. Bumalik ako sa pwesto ko. Noong oras ko na sa pagsindi, nag-overtake ang katabi ko. So umatras na lang ako ulit. Natawa ako sa aking isip. Oops, relax. At kinalma ko ang aking sarili. Sabi ko, ubusin niyo lahat, sindi yan. Kung may matira, di sa akin. Kung wala, okay lang. Mahalaga, mabless ang ating programa. Lahat nakasindi na at bumulong si Madam. Nakasindi ka ba? Nag-smile na lang ako, tita. Sabi ko, it's okay. Naintindihan ko ang kanyang reaksyon. May lungkot sa kanyang mukha na aking nakita. Nandoon rin ang mga government officials. Tapos na silang lahat maliban sa 2 batang lalaki. Ang 2 classmates ni Oshani, pinauna ko silang sumindi. Ang gaan sa aking pakiramdam habang pinagmamasdan ko sila. Nanalangin ako sa aking sarili. Sabi ko, Panginoon, basbasan mo ang mga batang ito na lumaki na may mabuting asal, makamit ang kanilang pangarap sa buhay, na maging magandang halimbawa sa susunod na henerasyon. May 2 natirang oil lamps, tita. Hinihintay kong may humakbang paharap, wala na. Naramdaman kong walang humakbang kasi tapos na ang lahat maliban sa akin. Sabi ko, oras ko na. Napansin ko ang isang oil lamp na tumutulo ang oil, pero patuloy ang liwanag. Bago ko sisindihan ang aking oil lamp, inayos ko muna ang tumatabinging oil lamp, saka ko sisindihan ang para sa akin. Paikot ang oil na sunod-sunod. So habang ako na ang sumisindi na wala ang hangin, madali kong nasindihan kumpara sa mga nauna. Hindi nila agad nasindihan kasi malakas ang hangin, tita. Namamatay ang kandila. Kailangan sindihan muli ang kandila at kumuha ng apoy galing sa oil lamp. Minsan parehas na namamatay ang oil at kandila. Nang ako na ang sumindi, hinawakan ko ang kandila. Tuloy-tuloy ang ilaw. Walang hangin. Sabi ko, Lord, salamat. Nakisabay ang panahon sa aking pagsindi. Nasiplatan ko ang aking mga daliri at palad. May mga pintura. Itim, puti, berde, brown at pink. Habang sinisindihan ko, marumi ang mga palad at daliri ko.
Tinatak ko sa aking isip, tita, na ang mga palad na ito, simbolo ng kasipagan at pagmamahal sa bansang Sri Lanka. Habang sumisindi ako, nagumpisa basbas ang tero, basbas sa pagmamahal, bendisyon sa aming bansa, naway magtagumpay ang bawat isa. Mga biyaya na darating para sa tagumpay at higit sa lahat, binasbasan ang mga batang naroon. Tumayo ang aking balahibo at pabulong akong nanalangin. Salamat, Panginoon. Ang ilaw na ito maging simbolo at ilaw, liwanag para sa tagumpay. Ang katabi kong government official, pinagmamasdan ang mga kamay ko. May lungkot sa kanyang mukha. Sa isip-isip ko, ano kaya ang nasa isip ni Sir? Baka ngayon lang siya nakakita ng maruming palad na sumindi sa oil lamp. Paano kasi si Madam? Laging ambushed ang pinapagawa sa akin. Hindi ko nalinis ang aking mga palad at daliri sa sobrang pagmamadali ko. Hindi ko na-expect na sisindi ako ng oil lamp. Ang alam ko, sa stage decoration lang ako, tita. Sa lahat na kamay na sumindi, akin lang, tita, ang marumi. May mga pintura pa. Sa isip-isip ko, tita, huwag nyo na lang tingnan ang mga palad ko. Kasi dito nyo lang makikita ang mga peklat. Pero pagdating sa legs, flawless yan. Pati sa mga braso ko. Ito mga palad ko lang naman, ang daming peklat. Tapos madumi pa, puro pintura. Sabi ko sa aking sarili, bakas ng kasipagan ito. Dito tayo magkakaiba sa malinis na palad at marumi. Pero bumabanat mag-isa sa malinis na paraan at kasipagan. Natutulala, nakatingin sa mga kamay ko. Nakita pa niya siguro ang pamamaga ng braso ko, nakagat sa kuto ng unggoy. Lumobo ang kanang braso ko, tita, dahil sa tindi ng skin allergy. Sa isip-isip ko, bahala ka dyan. Basta ako, kahit marumi mga kamay ko, kumpara sa inyo, taas noo ako. Ilongga ako yan mo, tika mo sinhalis. Nakikita nyo naman sa performance, habang bumabasbas ang tero, naramdaman ko ang holy presence ng Espiritu, tita. Walang ingay, kahit tunog ng sasakyan, tanging naririnig ng lahat ang salita ng tero na lumilikop sa buong area at mga establishments. Nang matapos ang basbas, habang bumababa, paalis ang tero, lahat tumayo nang siya ay paalis na, tanda ng paggalang. Tuloy-tuloy na ang mga programs, may kumakanta, pagkatapos namimigay ng certifications ang isang bangko at pinapangunahan ito ng kanilang mga officials sa bangko. Nagbigay sa lahat ng mga anak namin ng bankbook na may laman ng 1,000 rupees bawat bata. May libreng alkansya na gawa sa penguin. Lahat ng mga magulang nagpapasalamat at tuwang-tunga sa bangko. Isang bangko doon sa Watigama. So pagkatapos kumanta ng mga bata sa unang batch, binigyan ng certificate ang lahat. Umakyat ang mga high-ranking officials ng public school upang magbigay ng mga certifications sa mga bata. 10 minutes before 3 o'clock, mga kabombo po, anay kita sa makadali lang sa sulat din ni Aguila sa Sri Lanka, pero balikan nato nini sa pagpanumbalik man sang kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SAND Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yun, wala na. Sarap ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang marunayan nila na ang SAND Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SAND Liniment Oil, gawa ng SAND Marketing. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 13 to 19, 2025. Nangin kaupod ninyo sila sa Father's Day 2025. Mangin inyo naman sila liwat exclusively sa Hulyo 19, Sabado, as Plazuela de Iloilo brings you Concert at the Plaza presents The Rock Station Band, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi lamang sa genes o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang Padayon kita sa sulat ni Sri Lanka or ni Aguila sa Sri Lanka. Tita Regine, second batch, umakyat at kumanta. Nang natapos na ang pagkanta, sumenyas na naman si Madam. Ito talaga si Madam, laging ambush or instant ang dating sa akin. Nang tumayo ako, ang sarap ng ngiti ng mga magulang sa akin. Mas masarap naman tita sa pakiramdam ko ang mga pahiyom nila. Nang malapit na ako sa stage, saka ng bahagi, nag-high five sa akin ang isa sa malaking negosyante dito sa amin. Masyadong close kami nito, parang tatay ko na lang siya at anak ang turing niya sa akin. Kapag nagkikita kami, hindi pwede na walang biruan. Sobrang mahal na mahal niya ang aking mga anak. 5 years kaming magkatabi ang aming mga negosyo noon. Madalas ko siyang ginagawa ng natural juice. Gustong-gusto niya kasi ang lasa ng juice ko at pagkatimpla. Sinalubong niya ako ng high five. Ang sarap ng ngiti namin sa bawat isa. Tapos sinawag akong Dowa. Ibig sabihin, tita, anak. Sarap ng ngiti ni Madam. Nasurpresa pa sa aming mga kilos na sobrang close kami ni Sia. Sia, ibig sabihin, ay lolo. Nang nasa hagdan na ako, nagtanong si Madam, ano nangyari sa kanang braso mo? Malungkot na nagtatanong tita. Sabi ko, kulite, allergy, Madam. Insekto, tita, kuto ng unggoy. Kapag dumikit sa balat, tita, makati, ang hirap tanggalin kapag dumikit sa balat. Namaga kasi, tita, ang kanang braso ko. Hindi ako agad nakapunta sa hospital kasi last hour na ng trabaho ko. Kung pumunta pa ako ng hospital, sigurado hindi ko matatapos ang art painting. At sigurado,
madelay kasi last hour na. Kaya tiniis ko na lang ang kati at kinabukasan pa, June 21 pa ako pumunta ng hospital para sa pagpapagamot ng skin allergy. Nakita ko sa mukha ni Madam ang pagkabahala at lungkot. Sabi ko, huwag kang mag-alala. Bukas pupunta ako ng hospital. Skin allergy lang to. Halika, hawakan kita, sabi ni Madam. Hawakan ko ang kamay mo. Alalayan kita. So habang hawak-hawak niya ang kamay ko, bukas pa rin sa mukha niya ang lungkot. At alam niya rin tita ang kondisyon ng health ko na nagpapagamot ako sa Candy Hospital. Halos linggo-linggo, may check-up ako sa orthopedic clinic dahil sa spinal cord ko, may crack konti sa lower part. 3 months treatment. Akong hindi madala sa gamot tita o operahan ako. Kasi delikado. Maaaring maging sanhi ng pagka-paralyze ko tita. Ngumiti ako kay Madam ng matamis. Baka sakali mawala ang lungkot sa kanyang mukha. Kasabay ko ang isang government official. Una siyang nagbigay ng certificate sa mga bata. Nang nakalima na siya, pabiro na pinasa sa akin. Sabi niya, ikaw naman. Napatawa na lang kami kasama ang mga teachers sa stage. Nang malapit na matapos, biglang sumingit at kinuha ang isang certificate sa tray at binigay niya sa huling bata. Ang huling batang binigyan niya, umiiyak pa. So hinipo ko ang ulo ng batang lalaki upang tumahan kasi hindi na nag-join sa pagkanta tita. Umiiyak na lang sa stage. Bumaba na kaming lahat. Pangatlong grupo ng mga bata ang umawit, grupo nila Oceani. Hawak-hawak ni Oceani ang microphone. Sabi ko, hala, hindi ko pa naman natutukan practice si Oceani kasi sobrang busy ako sa paghanda ng stage decorations. Hindi ko sure kung tama ang pagkabigkas ni Oceani mamaya. Pero sa bahay tita, panay practice siyang mag-isa habang busy ako sa paghahanda ng lahat-lahat na kinakailangan ng stage decorations. Naalala ko nang tinanong ko ang daddy niya kung tama ba ang pagkaawit ni Oceani. Sabi, tama raw. Buti na lang nilipat ang microphone sa classmate niya. Tumayo na ako para videohan ang aking anak. Sakto, may upuan na bakante sa unahan. Doon ako nagplastar at nagpwesto. Hindi kasi ako tita makayuko o makaupo ng mahaba or ng mababa dahil sa sakit ng aking likod. Sabi ko sa isang panauhin na naroon, buti may bakanting upuan para makaupo ako. Pabiro kong sinabi sabay upo. Tumawa sa akin, tuwang-tuwa. May mga batang sumasayaw, may kumakanta na pasigaw, may naglalaro, pakembot-kembot ng bewang. Tuwang-tuwa ako sa kanilang lahat habang pinapanood ko sila. Si Oceani panay smile. Sabi ko, Lord, bigyan mo pa ako ng mahabang buhay. Makita ko na maayos ang kalagayan ng lahat kong mga anak. Makapagbigay ng konting saya sa mga taong kailangan ako bagong mabawiin ang hiram kong buhay. Si Imashi lumapit, nagplastar sa unahan ng stage, ganun din ang daddy nila. Ang saya nila habang tinitingnan si Oceani, lalo na ako tita. Lahat ng mga magulang excited, walang humpay ang smile, kanya-kanyang hawak ng CP at tumatayo sa gilid ng stage upang makapag-video. Ako naman, hinahawakan ko ang cellphone ng maayos at nakatutok sa stage. Ang saya ko kasi nakikita ko ang paglaki nila at natutukan ko tita ang pangangailangan, pagmamahal, pag-aruga, disiplina, prosesyon at higit sa lahat ang pagpapahalaga sa buhay nila, ang Diyos. Naisip ko ang buong pamilya ko sa Pinas, tita, sa mga oras na yon. Sabi ko, wala ako sa poder nilang lahat, marami akong natutulungan sa bansang ito, pero sarili kong dugo, hindi ko maalagaan, mayakap, maibigay ang responsibilidad. Hindi ko sila kapiling sa pagtulong. Wala ako sa tabi nila para protektahan at alagaan sila. Dapat sa Pilipinas ang serbisyo ko ngayon. Ang mama ko hindi ko maalagaan. Samantala dito, mga matanda, maalaga ako. Napaluha ako habang hawak ko ang cellphone. Kunyari, nagpahid ako ng muta, gali luha. Sabi ko, kung wala ang masakit at mapait kong kahapon, kasing pait ng ampalaya at malutong na balatong, wala ako kung saan naroon ako ngayon. Sigurado hindi ko mabigyan ng tulong ang mga nangailangan ng palad ko.
Siguro wala rin akong Imashi o Shani at syempre, ang nagpukaw sa puso kong natutulog sa mahabang panahon, ang asawa ko. Lord, kagustuhan ko ang lahat at may dahilan. Hinihiling ko po sa inyo, pahabain mo pa ang aking buhay. Dagdagan mo pa ang aking enerhiya, kaalaman, katapangan, karapatan at kasipagan upang makatulong sa simpleng paraan ayon sa iyong kagustuhan at sa abot ng aking kakayahan. Na sa darating na mga araw, makakapiling ko ang buo kong pamilya at masilayan kong muli ang aking inang bayan. Pause naman kita sa sulat ni Aguila. Hindi pa tapos. But anyway, matapos gid. Soon. Sa inyo mga istorya dira, mga kabombo, pwede gid nga makashare diri sa KLP. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write your stories and then you send sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or ma-share kamo dito sa syudad, bitbitan na lang ang inyong mga letters and i-drop diri sa estasyon sang Bombo. It is now a minute after 3 o'clock. Magasunod na ang mga matahong mga dramas kada hapon. Tuyang Ermitanya pagkatapos ng KLP, pagasundan sang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Of course, badikay kita tomorrow. Reminder lang sa aton nga pag-interviewon nga winner naton, si Wonder Woman, the survivor, ma'am. I hope nagapamati ikaw dira. Palihog kadto ka diri sa estasyon sang Bombo sa ini nga Saturday before mag alas 2 ang hapon. Kag sa pagkadto mo diri, pa-Xerox ka na daan sang imo nga ID, 2 copies. Salamat gid. Para ina sa kay Wonder Woman, the survivor. So balikay kita tomorrow mga kabombo sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.